mga giliw kong tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converged Cable, Channel 100, FB streaming at sayang papakinggan sa DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginang Sheila Sila Kayanga, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Santa Ignacia. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na ipagmamalaki o napahahalagahan ang nasuring kultura ng iba't ibang pangkat etniko tulad ng kwentong bayan, katutubong sayaw, awit, laro, at iba pa sa silangang bahagi ng Visayas. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang ating aralin, nais ko munang siguruhin na naaalala pa ninyo ang inyong napag-aralan noong Lunes. Saang parte na tayo ng Pilipinas na masyal? Sa Iloilo nga ba? Kung ang sagot ninyo ay oo, tama! Nakarating na tayo sa mga kapatid natin na nasa Iloilo o mga nasa kanlurang bahagi ng Visayas. Magbigay nga kayo ng kulturang meron ang mga Ilonggo. Sila ay mga pangkat etnikong malulumanay kung magsalita. Tama! Magaling! Sila ang mga kapatid natin kahit galit ay malumanay pa rin magsalita. Ano ang katutubong awitin na meron ang mga taga rito? Dandansoy. Tama, kung yan ang inyong sagot. Mula ito sa mga Ilonggo. Ano naman ang aral na naikintal sa inyong isipan sa kwentong narinig nyo mula sa mga Ilonggo? Huwag maliitin ang kakayahan ng mga mas maliliit sa atin dahil may mga magagawa silang hindi kayang gawin ng mga malalaki. Tama anak, kung yan ang aral na iyong natandaan.
Patunay lamang na nakikinig kayong mabuti sa ating nakaraang leksyon. Ngayon naman, ating tatalakayin ang mga pangkat etnikong nasa bandang silangan ng Visayas. Sila ang mga Waray. Kung ang mga Ilonggo ay kilala bilang mahinahon at malalambing na pangkat etniko, ating kilalanin ang mga Waray bilang matatapang, palaban at walang kinatatakutan. Ilan lang ito sa mga kaugaliang nakaugnay sa mga Waray. Sabi nga nila, basta Waray, hindi umuurong sa away. Sa tapang nila, mapapahashtag ka na lang ng "Ako to be Waray po." Pero sa totoo, sino nga ba sila? Yan ang ating tutuklasin sa pamamagitan ng mga kulturang aalamin natin ngayong araw. Kaakit-akit ang Pilipinas. Marami ritong magagandang tanawin na ipagmamapuri. Idagdag pa rito ang makulay na kultura, meron ang mga pangkat etniko sa bawat rehiyon ng bansa. Ilan sa mga ito ay mga katutubong awit, sayaw, laro, pagkain at marami pang iba. Ito ay sariling atin, kaya nararapat lamang na ito ay ating alamin, mahalin at ipagmalaki. Alam mo ba kung anong pangkat etniko ang iyong kinabibilangan? Ating ipagpapatuloy ang pag-alam sa mga kultura ng mga pangkat etniko at matutunan kung paano pahalagahan at maipagmalaki ang mga ito. Nasubukan mo na bang dumalaw sa iyong kamag-anak sa ibang probinsya? Ano-anong mga laro, pagkain, awit at tradisyon ang kanilang kinadisnan? May pagkakapareho ba kayo? Halina, alamin natin ang natutunan ng batang si Sonia sa kanyang pagbisita sa lalawigan ng Samar. Mga Waray ang nasa lugar na ito. Makinig kayong mabuti at ikukwento ni Ma'am sa inyo. Karanasang di malilimutan. Ito ang pamagat ng ating kwento, iginuhit ni Justin Trowa R. Nieves. Ako si Sonia. Ikukwento ko sa inyo ngayon ang pagdalaw namin sa aming kamag-anak na sa aking puso at isip. Buwan ng Mayo noon. Ika-9 ng umaga nang makarating kami sa nayon na aming pinuntahan sa Northern Samar. Nasa silangang bahagi ng Visayas. Tuwang-tuwa sila nang kami ay dumating. Kaagad na nagmano ang mga bata kina Tatay Berto at Inang Pina. Nagmano naman ako kina Bata Siso at Dada Yana. Sa mga Waray, Bata at Dada ang tawag sa tito at tita. Pagpasok namin sa bahay, nakahanda na sa hapagkainan ang merienda. Mayroong bakintol, menuron, alisuso, at salukara na nakahain. Hali kayo, kumain po muna kayo, ina. Anyaya ni Dadayana sa amin. Ang sarap ng inihain nila, malinamnam at sakto lang ang tamis. Pagkatapos kumain, masayang nagkwentuhan ang mga matatanda sa loob ng bahay, habang kaming mga bata naman ay nasa labas at naglaro. Una kaming naglaro ng piko. Nagtatawanan kami kapag may natataya dahil iba na naman ang susubok ng piko. Sunod naming nilaro ang luksong tinik at siripa o sipa bago magtanghalian. Tinawag kami ni Bata Siso nang kakain na ng pananghalian. Naghugas kami ng aming pangakamay bago pumasok sa loob para kumain. Naghain si Dada Yana ng tinolang isda, laing na gabi,
at dinungo o dinuguan. Nabusog ako sa sarap ng mga inihain niyang ulam. Habang kami ay nagpapahinga matapos ang pananghalian, niyaya akong lumabas ng aking mga pinsan kasama ng iba pang mga bata. Umawit kami ng awiting waray. Ang pamagat nito ay waray-waray. Gusto niyo ba ng sample? Waray-waray, hindi tatakas. Waray-waray, handang matodas. Waray-waray, bahala bukas. Waray-waray, manigas. Waray-waray, tawag sa akon. Sa bakbakan, diri magpurong. Sa sinuman, ang humahamon. Kahit ikaw ay maton, likas sa ating paraluman. Kining palagi mapagbigay, ngunit iba ang waray-waray. Walang sindak kaninuman, kaming babaeng waray-waray ay siga-siga kahit saan, pagkat kami ay lumalaban kapag hinamon ng away. Waray-waray, hindi tatakas. Waray-waray, handang matodas. Waray-waray, bahala bukas. Waray-waray, manigas. Alam ko itong awitin dahil itinuro ito sa akin ni nanay. Kaya nakasunod ako sa pag-awit. Ang waray-waray ay isang halimbawa ng mga tradisyonal na kanta ng mga ninuno nating mga Pilipino. Kaya naman, ito ay matatawag na isang karunungang bayan na mas kilala bilang awiting bayan. Ang mga awiting bayan na ito ay nagsasalaysay ng mga kaganapan at karanasan ng mga tao sa kanilang panahon. At ang pangunahing hanap buhay ng mga taga-Visayas ay ang pagsasaka, pagtatanim ng mga niyog at tubo, paghahabi at paggawa ng mga iba't ibang kasangkapang pambahay. Hoy! Ang panggulat ng aking pinsan. Kasi napahinto ako at inaalala ang mga itinuro ng aking guro noon. Tama si ma'am, sa minsang pinagsabihan niya noon ang aking mga kamag-aral dahil may isa kaming kaklase noon na waray. Hindi niya alam magtagalog, kung kaya't pinagtatawanan siya at sinasibrihang, ayan na si Bisaya. Nakakasakit ng loob dahil isa din akong Bisaya dahil waray din si nanay. Basta ang alam ko noon, napakaliit ng tingin nila sa mga Bisaya. Nasasaktan ako kasi may diskriminasyong nangyayari. Ginagawang biro o parang kinukutya nila noon ang aming kamag-aral. Na hindi nila alam, tigas lamang sa kanila ang matatapang dahil sa pagmamalasakit nila sa kanilang kapwa. Ngayon ko lang din nalaman na waray pala ang tawag sa salita nila. Na ang ibig sabihin ng waray sa kanila ay nothing o wala. Pero tandang-tanda ko pa ang sabi ni ma'am na huwag ninyong wala-walain ang mga waray dahil mayaman sila sa kultura. Maging si nanay ay pinagsasabihan din ako noon na huwag maging mapanghusga sa kapwa, lalo na sa hindi kakilala. Baka gabaan ka ng Diyos, ika niya. Gabaan? Ano po yon? Ang tanong ko sa kanya. Gaba daw ang sinaunang paniniwala na ang ibig sabihin sa Tagalog ay karma. Sinaunang paniniwala na anumang gawing masama ng tao nang walang maayos na dahilan ay pinarurusahan ng langit sa pamamagitan ng gaba. Kapag ang isang tao ay nakaranas ng gaba, ito ay kaparusahan sa nagawang hindi maganda sa kapwa. Kaya sabi ni nanay, huwag kang gagaya sa kanila, baka gabaan ka ng Diyos. Nang bigla akong hinila ng aking mga pinsan, tara na! Nanood kami
ng mga batang nagsasanay ng sayaw ng waray na tinatawag na kuratsa. Sadyang napakahilig sa handaan at fiesta ang mga waray. Sila ay masayahing tao, parang walang problema, palatawa, maingay, mahilig sa tagay. Oo, mahilig sila sa kasayahang may inuman, mapalalaki o babae man. Ganyan kahilig makisalamuha at makisama ang mga waray. Ang kuratsa ay isang tradisyonal na sayaw ng panliligaw kung saan ang lalaki ay lalapit at susuyuin ang babae sa anyo ng isang sayaw. Ito ay nangangahulugan ng panliligaw. Ito ay ipinapakita sa bawat mahalagang okasyon sa komunidad. Umuwi kami matapos naming manood para magmerienda sa inihain. Hindi nawala ang pinakasikat na gawang pagkain nila, ang special tamalos. Habang kami ay kumakain, sinabi ni Diana na wag na kaming lalabas dahil malapit na raw simulan ang Santa Cruzan. Maya-maya, dumating na ang mga tao para manood ng Santa Cruzan. Nagdatingan na rin ang mga sagala at Reyna Elena. Pinakain muna ni Diana ang mga sagala pati na rin ang kanilang mga kasama. Inihanda na rin ang mga arkong gagamitin sa parada. Nabighani ang lahat nang masilayan nila ang kagandahan ng mga sagala at Reyna Elena. Kahanga-hanga talaga ang kultura nating mga Pilipino. Nasiyahan ka ba sa kwento ni Sonia? Tingnan ko nga kung nakinig kayo sa kwento niya. Inarawan nga ang uri ng kultura meron ang pamilya ni Sonia. Sila ay masayahin at mahilig sa kasiyahan gaya ng mga fiesta. Magaling, Lola! Kaya nagdarao sila ng Santa Cruzan. Ilarawan nga ang pagtanggap sa kanila ng kanilang kamag-anak. Tuwang-tuwa ang mga kamag-anak na dinatnan nila sa lugar. Mahusay, Kyle! Mainit ang pagtanggap sa kanila. Agad-agad silang sumalubong para magmano, hindi ba? Yan ang mga kultura ng mga Pilipino na hindi lamang iisang pangkat, kundi likas sa karamihan ang gawaing ito. At alam niyo bang, tulad ng mga Ilonggo, meron din silang kwentong bayan. At dahil isa sa ikinabubuhay ng mga nasa silang bahagi ng Visayas ay ang pangingisda tungkol sa karagatan ang kwentong bayan nila. Ang pamagat ng kwento ay ang diwata ng karagatan. Iginuhit ni Justin Trowa R. Nieves. Makinig at ikukwento sa inyo. Sa isang nayon noon, ang mga tao ay masayang at masaganang namumuhay. Mapagpala ang kalikasan sa kanila. Ang pangunahing hanap buhay nila ay ang pangingisda. Sagana sa maraming isda ang karagatan. May isang diwatang nagbabantay at nag-aalaga sa mga isda at ito'y nalalaman ng mga taga-nayon. Ngunit may mga taong saking. Ibig nilang makahuli ng maraming isda upang magkamal ng maraming salapi. Gumamit sila ng dinamita kaya't labis na napinsala ang mga isda. Nagalit ang diwata sa kasakiman ng mga tao, kaya't mula noon ay wala nang mahuli kahit na ano ang mga tao. Naghirap at nagutom ang mga tao at naging pangit na rin ang karagatan na dati sakdal ganda. Nagpulong ang mga taga-nayon at napagpasyahan nilang humingi ng tawad sa diwatang nangangalaga sa karagatan.
Nakiusap din silang ibalik na ang dating ganda ng karagatan at gayon din ang mga isda. Nangako sila na hindi na gagamit ng anumang makasisira sa kalikasan. Yan ang kwento ng diwata sa karagatan na nagmula sa mga Bisaya. Nasa palagay ninyo, ano ang nais nitong ipabatid sa atin ng kanilang kwentong bayan? Dapat nating ingatan at mahalin ang karagatan. Tama kung yan ang inyong sagot. Di ba't napakasarap sa pakiramdam na marinig natin ang mga kulturang galing sa ibang pangkat etniko? Mas nakikilala natin sila ng lubusan. Maliban sa karagatan, kilala din ang Samar bilang caving capital of the Philippines dahil sa dami ng kuweba nito. Mahigit 100 lang naman at isa na dito ang pinakamalaking kuweba na nakikita ninyo ngayon, ang Langon Bumingog Cave na may laking 9 na pinagtagpi-tagping basketball court. Kaya sinabing pinakamalaking kuweba sa Asya. Yan ang isa nilang pagkakakilanlan na sadyang kahanga-hanga, di ba? Bakit mahalagang malaman at pahalagahan ang iba't ibang kultura ng bansa? Kailangan natin itong malaman dahil hindi ito dapat mawala dahil sa nagbabagong panahon. Ito ay kaluluwa ng ating lahi na hindi dapat mapahiwalay at makalimutan dahil ito ang nagpapatunay ng ating pagiging makabansa. Bawat pangkat etniko ay may natatanging gawi at pagkakakilanlan na tumatak sa kaisipan ng bawat Pilipino at maging sa mga dayuhan. Ang ating kultura ay nagpapakilala sa atin na tayo ay mamamayan ng bansang Pilipinas. Sa anong pangkat etniko ka nabibilang? Alam mo ba? Mahalagang tandaan mga bata ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Dapat nating pahalagahan at ipagmalaki ang kultura ng iba pang pangkat etniko. Dahil ikaw ay isang Pilipino, tatak ito ng pagiging Pilipino. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Panuto. Iguhit ang puso sa patlang kung ang isinasaad ng pangungusap ay wasto at tatsulok naman kung hindi wasto. Una, iba-iba ang kultura ng mga pangkat etniko sa bawat rehiyon. Makikita ito sa kani-kanilang kwentong bayan, katutubong kasuotan, sayaw, awit, laro, at iba pa. Ang sagot ni Ashley ay puso, tumpak. Magaling, Ashley. Pangalawa, hindi dapat mawala at kalimutan ang kulturang ito dahil lamang sa nagbabagong panahon sapagkat ito ay kaluluwang ng ating lahi na hindi dapat makalimutan. Ang sagot ni Nathan ay puso. Mahusay, Nathan. Pangatlo,
Hindi kailangang igalang at maunawaan ang mga gawaing nagpapakita ng pagpapahalaga sa bawat iba't ibang kulturang mga pangkat etniko sa ating bansa dahil moderno na ang panahon ngayon. Tatsulok ang sagot ni Kyle. Kylie, nakuha mo ang tamang sagot. Pang-apat, ang pangkat etniko ay tawag sa pangkat ng tao o mamamayan na pinag-uugnay ng magkakatulad na kultura, pinagmulan, kaugalian, wika at relihiyon. Puso ang sagot ni Leia Rish. Mahusay. Panglima, ang pagpapahalaga at pagsasabuhay sa kultura ng pangkat etnikong ating kinabibilangan ay isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa bansa. Ano ang sagot ni Alas sa huling bilang? Puso. Wow! Napakahusay naman. Ipagpatuloy ito. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 4, Ginang Sheila C. Lakayanga, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or
hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Great Wednesday morning, my dear grade 4 learners. How are you today? Well, I hope everyone is doing great. After all, it's a beautiful day and a beautiful life to start a new day full of learning and with excitement. This is Project Shine, Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. For those who are Converge Cable TV subscribers, you can also watch us on Channel 100, and we are live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. I am Jason R. Pararwan, your teacher broadcaster for Science Grade 4, giving to you this remote live broadcast from Ramos, Tarlac. As we begin with our lesson, make sure that you are all sitting comfortably far from noise so you can hear me loud and clear. Okay? Be sure to have all the necessary things for our lesson, such as your module in Science for Quarter 3, Module 2, Magnetic Force, your activity notebook, pen, and paper. And if you have questions or clarifications on our episode, feel free to send your message at 0906-508-1320. That's 0906-508-1320. Join me in a 25-minute travel in the world of science. A world that is full of exploration, discovery, invention, and technology. So, are you ready, learners? Fantastic! Let's get started. After this broadcast episode, you are expected to characterize magnetic force. But before we go with our topic, let us check your assignment last Monday. That is, Activity 1, Attracted or Not, found on page 10 of your module. For those who are listening over the radio and watching on TV, please write your answer on your activity notebook. While for those who are joining on Facebook Live, you can type your answer in the comment section.
Allow me to read the direction. Identify the objects attracted by a magnet. Gather all the materials on the table. Place each one of them near the end of the magnet. Observe what happens and record your observation on the table. So let's start. Here are the materials listed on your modules. Let's begin with ballpen cap. Is it attracted by the magnet or not attracted? Yes, it's an object not attracted by the magnet. Next, bits of paper. You are very good. It's not attracted by the magnet. Next, we have can opener. What is your answer? All right. Amazing kids. It's attracted by the magnet. Which column does coins belong to? Did you put it on attracted by the magnets? Correct. Very good. How about eraser? Yes, it is not attracted by the magnet. You are right, children. Keep it up. Can you tell me if nails are attracted by the magnet or not? Very good. It is attracted by the magnet. Where does sharp pencil belongs to? Fantastic. It is not attracted by the magnet. You're doing great. Where do you think paper clips belong to? Yes, you are correct. It is attracted by the magnet. Next is piece of cloth. Attracted by the magnet or not attracted? If you put it on, not attracted by the magnet, nice kids, you're correct. Where does plastic spoon belongs to? If you put it on, not attracted by the magnet, amazing, you are correct. How about rubber bands? You are right. It is not attracted by the magnet. Next, which column does plastic ruler belongs to? Again, what is your answer? Oh, very good. It is not attracted by the magnet. Can you tell me if thumbtacks attracted or not attracted by the magnet? Yes, you are right. It is attracted by the magnet. Next is tin can. Attracted or not attracted by the magnet? Very nice. It is attracted by the magnet. And lastly, copper wire. Is it attracted or not attracted by the magnet? You got it right. It is not attracted by the magnet. That was a good start, young scientist. Did you get all the correct answers? Then you did a great job. I guess you are now ready for an exciting lesson. Did you know that the ends of the magnets are called poles? One pole is called the North Pole, and the other is South Pole, as shown in the illustration. A magnet has always both North Pole and South Pole, though you break it. So, when we cut a magnet into two parts, two new magnets are formed, each with a North Pole and South Pole.
When the poles of the two magnets are placed near each other, they have a force that will either pull them or push them apart. The push and pull of magnet is called the magnetic force. If the poles of a magnet are the same and placed near each other, meaning same south pole, then they will be pushed away or will repel each other. Either both south poles or north poles will result to repulsion, meaning like poles repel. If the poles of a magnet are different and placed near each other, then they will be pulled together or attract each other. Thus, a nearby south pole and north pole will result to attraction, meaning unlike poles attract. Now, it's time to activate your scientific mind as we going to do Activity 3, What's New, entitled The Floating Paperclip Trick. Are you excited? So am I. Here are the materials you need in performing the activity. Magnet, stand, paper clip, thread, wooden ruler, plastic ruler, index card, and iron nail. Here's what we are going to do. Tie a paper clip to a thread and tape the other end of the thread to the base of the stand, such that the clip is still held up by the magnet, but leaving a gap between the two. Slide on the gap between the paper clip and the magnet on the following materials one at a time: iron nail, plastic ruler, wooden ruler, and index card. Observe what will happen to the paper clip each time. Now, observe the video carefully.
Now, let us try to answer the guide question of this activity. I will give you 5 seconds to answer each question. Let's have number 1. What materials could be slid through the gap without dropping the paper clip? Your 5-second timer starts now. Time is up. If you answered, the materials that could slid through the gap without dropping the paper clip are wooden ruler, plastic ruler, and index card, you are right. Let's move on to number 2. What materials will definitely cut out the magnetic force? Your timer starts now. Time is up. If you answered, the material that cut out the magnetic force is the iron nail. Good job. You are correct. Next up, number 3. What does it say about magnetic force? Your timer starts now. Time is up, kids. If you answered materials made up of plastic and wood cannot affect the magnetic force, while materials made up of iron cut the magnetic force, you are right. Very good. You have just accomplished the activity. Give yourself an excellent clap. Let's do it together. On my mark, 1, 2, 3. Excellent. You should note that the force of attraction of a magnet is greater at its pole than in the middle. The following illustrations shows the North Pole and South Poles of a magnet attracting metallic objects. The magnetic field is the area around the magnet where the magnetic force of attraction or repulsion exists. It is strongest near the poles and its strength decreases with distance. There you have it, kids. Did you enjoy our discussions? Let me check if you can really understand our lesson. It is now time for you to work on Activity 2, Crossword Puzzle. Under What's More, found on page 11 in your module. Here's what you will do. Answer the puzzle. First letter was given for you to solve it. Again, answer the puzzle. Write first letter. The first letter was given for you to solve it. We will give you 5 seconds to answer each item. Are you ready? Okay, let's start. Let's answer number 1. They attract some kind of metals. Again, they attract some kind of metals. Your timer starts now. Time is up. The answer is magnets. You got it right. Next for number 2. It is being closer together. Number 2. It is being closer together. Your timer starts now. Time is up. Did you answer attract? You are amazing. You're correct. Now about number 3. It is a push or a pull. Again, it is a push or a pull. Your timer starts now. Time is up. Now, let me see if you get the correct answer. Wow! Excellent!
The answer is force. And now for item number 4. Regions found at each end of a magnet. Again, regions found at each end of a magnet. Your timer starts now. Time is up. The correct answer is poles. Nicely done, kids. Did you get a perfect score, young scientists? Congratulations. Before we conclude on today's lesson, let's have a recap on what we have learned this morning. A magnet always has 2 poles. What are those again? Nice. The North Pole and South Poles. However you break it, 2 intersecting magnets will attract when 2 unlike poles are brought closer together. While 2 like poles are brought closer together, closer the magnet, it will repel each other. This time, I want to know how much you have learned on our lesson. Kindly answer what I can do found on page 13, which will serve as your assignment. You may ask the assistance from your parents or guardians. Here is what you are going to do. Read and answer the following questions. Write your answer in your notebook. Again, read and answer the following questions. Write your answer in your notebook. Okay, before we end today's episode, I want to share some fun facts and trivia about magnets. Isn't that exciting? Try to memorize some to impress your family and friends. Number 1, magnets are surrounded by an invincible magnetic field. 2, Earth has a magnetic core made of iron. 3, hammering or hitting a magnet can cause it to lose its magnetic properties. 4, magnets generate a non-contact force. 5, the unit used to measure the strength of a magnet is called Tesla. Okay, so these fun facts and trivia are very informative. Did you learn a lot today, children? Awesome. So that ends our lesson, kids. It was really fun learning with you, children, with the lessons and activities you have accomplished. Did you enjoy? Oh, great. Before I say so long, I would like to leave a quote from Brian Tracy saying, "You are a living magnet. What you attract in life is in harmony with your dominant thoughts." Again, you are a living magnet. What you attract in life is in harmony with your dominant thoughts. Just continue to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac and on Converge Cable Channel 100. Please like, share, and follow our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. Once again,
This has been your grade 4 science teacher broadcaster, Jason Arper 1, saying, thank you, keep safe, and may the good Lord bless you. Until next time, goodbye! Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on Air. Alam niyo ba, ang Balangiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balangiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan, at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam nyo na, yan ang Balangiga Bells. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun!
Good morning. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. We are also seen via Converge Cable TV Channel 100. I am Michelle M. Yasay, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4. Broadcasting live here at Most Tarlac. Join me in a 25-minute learning experience and discover the wonders of mathematics. Kids, are you ready for another fun and cool learning activity in mathematics? All right, get ready and join me as we explore a new mathematics lesson this morning. But before we proceed, make it sure that you have beside you the things that you will be needed in our discussion. Please check if you have with you the pen, paper, textbook in Mathematics 4, and of course, your learning activity sheets. If you don't have it yet, I will give you 5 seconds to get those things. Hurry up! Your 5 seconds starts now. Moving on, let us have a recap on our previous lesson. Can you tell what was our lesson last Monday? Correct. Last lesson was discussed by Teacher Annalisa Lopez, and it is about identifying and describing triangles according to sides and angles. Remember, a triangle is a polygon with 3 sides and 3 angles. And remember, triangles can be classified according to sides. There is what we call an equilateral triangle. An equilateral triangle has 3 equal sides. Another is an isosceles triangle. An isosceles triangle has 2 equal sides. And last is scalene triangle. A scalene triangle has no equal sides. A triangle can also be classified according to angles. First, we have a right triangle. A right triangle has one right angle which measures 90 degrees. Second is an acute triangle. An acute triangle has 3 acute angles, each measuring less than 90 degrees. Lastly is an obtuse triangle. An obtuse triangle has one obtuse angle which measures more than 90 degrees. I hope you still remember that. All right, let us move on. For today's lesson, we are going to identify and describe the different kinds of quadrilaterals such as square, rectangle, parallelogram, trapezoid, and rhombus. Take a look at the picture. What can you say about the figures? Yes, they are 4-sided figure. And what do we call them? Very good. They are the examples of quadrilaterals. Quadrilateral is a plane figure enclosed by 4 line segments. Quadrilateral is a polygon with 4 sides and 4 angles. The angles in the figure are angle DAB, angle ABC, angle BCD, and angle ADC. A, B, C, and D are called vertices. And side AB is the opposite side of side CD. There are different kinds of quadrilaterals, and let us start with those figures. Do you know them? Correct, they are the examples of trapezoids. A trapezoid has only one pair of opposite sides that are parallel. As you notice in our trapezoid,
there is one pair of parallel sides. The parallel sides of a trapezoid are also known as bases of the figure. Trapezoids can be seen in the real-life objects such as shape of a window, shape of a tabletop, and shape of a traveling bag, and many more. What about the next figures? What are they? Yes, they are what we call parallelograms. A parallelogram has two pairs of parallel sides and its opposite sides are equal. Compared to trapezoid that has only one pair of parallel sides, in parallelogram, there are two pairs of parallel sides and the opposite sides of a parallelogram are equal and parallel to each other. We also see a lot of parallelogram-like shapes and objects around us, such as shape of a building, side of an eraser, or shape of a wall clock, and many more. The next figures are what we call rhombi or rhombuses. If it is only one, we call it rhombus. A rhombus is a parallelogram that has four equal sides. As you can see, all sides of a rhombus measure equally by 30 centimeters, compared to parallelogram where only two pairs of opposite sides are equal. And remember, the angles in rhombus do not form right angles. The real-life examples of rhombus are the shape of a diamond in a ring and a traffic sign, and of course, there are many more. What about these quadrilaterals? Can you name them? Yes, they are rectangles. A rectangle is a parallelogram that has four right angles. Its opposite sides are equal. Like parallelogram in rectangle, the two pairs of opposite sides are parallel and equal length. But their difference is the corner in rectangle forms right angle that measures 90 degrees. In our example, one side measures 42 centimeters, same measurement to its opposite side, while the other side measures 55 centimeters, same to its opposite side, which also measures 55 centimeters. And its angles measure 90 degrees. There are many real-life objects that are rectangular in shape. Some of the examples of rectangle in real life is a door and a blackboard. What about these figures? What quadrilateral are they? Very good. They are the examples of squares. A square is a parallelogram that has four equal sides and four right angles. In a square like rhombus, all sides are equal, but their difference is in a square, the corner forms right angle, which measures 90 degrees. Many real-life objects are shaped like a square. Some examples are square biscuit and square handkerchief and many more. All right, now you know the different kinds of quadrilaterals and its characteristics. And I think this time you are now ready to experience and prove to yourself that you are a certified Batang Math Henyo. Please get your learning activity sheets and let us try to answer the problems given in each item. And for those who are watching live on our Facebook page, you may write your answer in the comment box and answer as fast as you can. Are you ready, children? All right. Get ready, take a deep breath, and answer as fast as you can. I will read the direction twice, and you have 5 seconds to answer every item. Here is the instruction in letter A activity. Identify the following quadrilaterals. For item number 1, what quadrilateral is it? Your 5 seconds starts now.
Time's up. The answer is square. For item number 2, can you name it? Your time starts now. Time's up. Very good. It is a trapezoid. For number 3, what is this? Your time starts now. Time is up. Excellent. It is a parallelogram. For item number 4, what quadrilateral is it? Great. It is a rhombus. And for the last problem, what is the name of this quadrilateral? Very good. It is a rectangle. Okay, let us try another exercises. And this time we are going to play a guessing game, which is entitled Name Me. For this game, you are going to give the correct name of the quadrilateral being described in each problem. Let us begin. For number 1, it has 2 pairs of parallel sides. Again, it has 2 pairs of parallel sides. Your 5 seconds starts now. Time is up. The answer is parallelogram. Number 2, it is a parallelogram with 2 pairs of parallel opposite sides which are not right angle. Again, it is a parallelogram with 2 pairs of parallel opposite sides which are not right angle. Time is up. Let us now check your answers. The answer is rhombus. Number 3, it has only 1 pair of parallel side. Again, it has only 1 pair of parallel side. Time is up. The correct answer is trapezoid. For item number 4, it is a parallelogram with 4 right angles and all sides are exactly equal. Again, it is a parallelogram with 4 right angles and all sides are exactly equal. What is your answer? Very good. It is a square. And for the last problem, number 5, it is a parallelogram that has 4 right angles with opposite sides that are equal. Again, it is a parallelogram that has 4 right angles with opposite sides that are equal. Good job. The answer is rectangle. Did you get all the correct answers? Then you are all impressive. Moving on, we will now proceed to answer the problems in letter C exercises. The direction says, draw a happy face if it describes the quadrilateral and sad face if it doesn't. Number 1, a rectangle has opposite sides that are all equal. Again, a rectangle has opposite sides that are all equal. Your time starts now. Correct. The answer is happy face. Number 2, there are 4
8 equal sides in a square? Again, there are 4 equal sides in a square. Very good. The answer is happy face. Number 3, a trapezoid has only one pair of opposite sides that are parallel. Again, a trapezoid has only one pair of opposite sides that are parallel. Correct. The answer is happy face. Number 4, a parallelogram has 2 pairs of parallel sides and its opposite sides are equal. Again, a parallelogram has 2 pairs of parallel sides and its opposite sides are equal. What is your answer? Very good. The correct answer is happy face. For item number 5, a rhombus is a parallelogram that has 4 equal sides. Again, a rhombus is a parallelogram that has 4 equal sides. Yes, the answer is happy face. Number 6, a square has 1 pair of equal side only. Again, a square has only 1 pair of equal side only. Very good. The answer is sad face because the sides of a square are all equal of length. For item number 7, a trapezoid has 4 right angles. Again, a trapezoid has 4 right angles. Very good. The answer is sad face. It is because the corner in a trapezoid do not form right angle. Number 8, both square and rectangle have 4 sides and 4 right angles. Again, both square and rectangle have 4 sides and 4 right angles. The answer is happy face. Number 9, a rhombus has 4 right angles. Again, a rhombus has 4 right angles. What is your answer? Correct. The answer is sad face because square and rectangle has 4 right angles. For our last problem in number 10, a rectangle has 4 equal sides. Again, a rectangle has 4 equal sides. The answer is sad face. Why? It is because only square and rhombus are quadrilateral that has 4 equal sides. It is a trapezoid a parallelogram? Your time starts now. Excellent. Yes is the correct answer. For item number 3, do all quadrilaterals have right angles? What is your answer? Correct. The answer is no. Why? Very good. It is because only square and rectangle have 4 right angles. Number 4, do all quadrilaterals have 4 sides and 4 angles? Great.
The answer is yes. For last item, is a parallelogram a rectangle? Your time starts now. Excellent. The answer is no. Instead, a rectangle is a parallelogram. Great job, kids. You are all impressive. With these exercises that we made, I hope you enjoyed, and please remember to always smile. There is a quote from an unknown person that says, use your smile to change the world. Don't let the world change your smile. Whatever challenges that we are experiencing today in this pandemic, please do not forget to smile. Think of many wonderful things amidst this situation. Be grateful and stay positive. And remember that there are thousands of reasons for you to smile. All right, before we end our lesson for this morning, let us recall what you have learned on this session. What is quadrilateral? Great. A quadrilateral is a plane figure enclosed by 4 line segments. A quadrilateral is a polygon with 4 sides and 4 angles. The corners in a quadrilateral are called vertices. What are the different kinds of quadrilaterals? Very good. One example is a trapezoid. A trapezoid has only one pair of opposite sides that parallel. Another one is a parallelogram. A parallelogram has 2 pairs of parallel sides and its opposite sides are equal. Next is rhombus. A rhombus is a parallelogram that has 4 equal sides. Another is rectangle. A rectangle is a parallelogram that has 4 right angles. Its opposite sides are equal. And last is a square. A square is a parallelogram that has 4 equal sides and 4 right angles. All right, there you go. Congratulations. Please do remember the different kinds of quadrilateral and its characteristics. If you have more questions and clarifications, do not hesitate to ask your subject teachers so they can assist you in answering your modules. I hope you learned a lot today. I am Michelle Amiasay, your mathematics anchor teacher, broadcasting live here at Most TarlakHenyo. Always smile, stay positive, and be grateful. Keep safe, everyone. Until next time. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence
dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, channel 26. Professor on air. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino.
Isang mapagpalang umaga sa mga masisipag na mag-aaral ng ika-4 na baitang at sa mga ginigiliw naming magulang. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid ng Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Napapanood din tayo sa FB Live ng RTV Tarlac, Channel 26. Nagagalak kami na makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na tiyak na maghahatid sa inyo ng kaalaman. Ako, si Kaiseline Hernandez Calma, mula sa distrito ng Silangang Concepcion, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa araw na ito. Handa ka na ba? Mabuti kung ganon. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kunin na muna ang inyong learner's module, activity sheet, ang inyong kwaderno o papel at panulat. Handa na ba kayo? Masaya akong marinig na handang-handa na kayo. Tanong ko lang, natatandaan pa ba ninyo ang ating pinag-aralan sa nakalipas na araw? Magaling! Masaya ako at naalala niyo pa ang ating nakaraang aralin. Tara na't simulan na natin! Bilang panuto sa inyong gawain, ilagay sa patlang ang hugis puso kung ang pangungusap ay nagsasaad ng katotohanan at hugis bituin naman kung ito ay opinyon. Gawin ito sa sagutang papel. Para sa unang bilang, ayon sa DOH o Kagawaran ng Kalusugan, marami na ang namatay dahil sa sakit na COVID-19. Kung ang naging tugon mo ay hugis puso, magaling! At sa ikalawang bilang, bilang pagsunod sa IATF, dapat sundin ang health protocols. Ang tamang sagot mga bata ay hugis puso. Tama. At sa ikatlong bilang naman, baka sa susunod na buwan ay matatapos na ang pandemya. Kung ang naging tugon mo ay hugis between, mahusay mga bata. At sa ika-4 na bilang, laging paalala sa atin ng mga otoridad na magsuot ng face mask sa tuwing lalabas ng bahay. Kung ang sinagot mo ay hugis puso, magaling! At sa huling bilang, siguro mabilis makakahawa ang COVID-19 kung hindi tayo mag-iingat. Ang tamang sagot ay hugis between. Mahusay mga bata. Ako ay nagagalak dahil natatandaan mo pa ang ating naging aralin tungkol sa pangungusap na nagsasaad ng katotohanan at opinyon. Ngayong araw na ito, ating aalamin kung paano nga ba nakapagbibigay ng reaksyon sa napakinggang paliwanag sa issue mula sa napakinggang ulat. Huwag kayong mag-alala dahil nandito ang inyong teacher broadcaster na gagabay sa inyo sa ating talakayan. Handa ka na ba? Ngayon ay ating babasahin at uunawain ang isang teksto. Ang pamagat nito ay tapon dito, tapon doon ng mga basura. Tapon dito, tapon doon ng mga basura. Hanggang ngayon, marami pa ring Pilipino ang walang disiplina sa pagtatapon ng kanilang basura. Kahit ang mga nasa sasakyan, itinatapon sa labas ng bintana ang kanilang basura. Balat ng mani, wrapper ng hamburger, paper cup ng french fries, plastic cup ng soft drinks at iba pa. Tapon dito, tapon doon ang ginagawa. Nagpapakita ng kawalan ng disiplina at kamangmangan sa epektong dulot ng basura sa kapaligiran. Hindi kaya nila alam na nasisira ang likas na yaman
at panganib na rin sa mga laman dagat ang basura. Pati mga balyena namamatay dahil sa mga kinain na plastic na basura. Maraming Pilipino ngayon ang walang disiplina sa pagtatapon ng basura. Hindi na nakapagtataka kung dumating ang panahon na pawang basura ang makikita sa kalsada, simbahan, parke at iba pang lugar. Dahil marami sa atin ang tapon dito, tapon doon ang basura. Naunawaan na ba ang ating binasang teksto, mga bata? Mahusay! Ngayon naman, ating sagutin ang mga sumusunod na tanong. At bilang panuto, basahin mabuti ang mga tanong at bilugan ang letra ng tamang sagot. Sa unang bilang, sino ang walang disiplina ayon sa napakinggang teksto? A. Ang bata. B. Ang mga Pilipino. C. Ang mga dayuhan. Kung ang sagot mo ay letrang B, magaling! Ayon sa teksto, ang mga Pilipino ang walang disiplina sa pagtatapon ng basura. Ikalawa, saan sila nagtatapon ng basura? A. Sa tamang basurahan. B. Sa paaralan ba? C. Kung saan-saan. Ang tamang sagot ay letrang C. Magaling! At sa ikatlong bilang naman, ano ang nais ipahiwatig ng editorial? A. Ang mga Pilipino ay naghihirap. B. Ang mga Pilipino ay nagsisimba. O C. Ang mga Pilipino ay walang disiplina sa pagtatapon ng basura. Kung ang sagot mo ay letrang C, tama. Ang ipinapahiwatig sa editorial ay ang mga Pilipino na walang disiplina sa pagtatapon ng basura. At ang pang-apat, bakit kaya naging issue sa pagtatapon ng basura sa iba't ibang lugar? A. Ang kalikasan ay nasisira. B. Ang kalikasan ay gumaganda. O kaya C. Ang kalikasan ay nagbabagong anyo. Ang tamang sagot ay letrang A. Ang kalikasan ay nasisira. Mahusay, mga bata. At para naman sa huling bilang, ano ang tamang reaksyon mo tungkol sa issue? A. Magtapon tayo ng basura kahit saan. B. Maging disiplinado tayong Pilipino ukol sa pagtatapon ng basura dahil maibabalik din ito sa atin pagdating ng araw. C. Huwag tayong makialam sa nangyayari sa ating kapaligiran. Ang magiging reaksyon mo ay letrang B. Magaling! Tama ang naging reaksyon mo. Ano ang natutuhan mo sa tekstong binasa natin? Tama. Huwag tayong magtatapon ng basura kung saan-saan. Ano pa? Magaling. Maging mapagmalasakit tayo sa ating kalikasan. Paano ka naman magbigay ng isang reaksyon? Mahusay, nakapagbigay ka ng isang reaksyon sa pamamagitan ng inyong damdamin tungkol sa isang issue. Binabati ko kayo, mga bata. Ngayon, ating alamin, ano nga ba ang reaksyon? Ang reaksyon ay ang ginawang pagtanggap sa isang issue, sitwasyon o pangyayari kung saan na ipapahayag ang sariling saloobin, pananaw o palagay, damdamin at paniniwala. Sa pagbibigay ng reaksyon ay dapat na magkaroon ng sapat na kaalaman sa paksa upang maipahayag ng tama at makabuluhan ang iyong reaksyon. Ito rin ay damdaming nagpapakita ng pangsang-ayon, pagsalungat, pagkatuwa, pagkalungkot
o pagkadismaya matapos makita, malaman, marinig o mapanood ang isang bagay na may halaga sa isang organismo o isang tao. Dapat din nating isalang-alang na kung tayo ay magbibigay ng isang reaksyon, ay sikapin lamang na maging magalang upang maiwasan ang makasakit ng damdamin ng kapwa. At upang lubos na maunawaan ang ating aralin ngayon, pakinggan at basahin ang mga halimbawa ng pagpapahayag ng reaksyon sa isang issue. Ating basahin ang mga halimbawa. Sa unang issue, nakakuha ka ng matataas na grado ngayong ikalawang markahan. At ang reaksyon mo, matutuwa at magpapasalamat dahil sa resulta ng pag-aaral ng mabuti. At ang ikalawang halimbawa, ang issue, paglobo ng bilang na nagkakasakit ng COVID-19. At ang reaksyon, nakakalungkot ang epekto ng pandemya sapagkat ito ay nagdala ng kahirapan sa buhay ng tao at dahilan ng depresyon ng karamihan. At ang huling halimbawa, pagbabakuna ng mag-aaral laban sa COVID-19. At ang reaksyon mo, nakakatuwang isipin na dahil dito ay maaaring unti-unti nang bumalik sa normal ang buhay ng tao. Naiintindihan na ba kung paano magbigay ng isang reaksyon? Sa napakinggang paliwanag mula sa issue? Magaling! Sa bahaging ito ng ating talakayan ay ating susubukin ang inyong galing. Ito ay tanong ko, sagot mo. At bilang panuto sa inyong gawain, ano ang magiging reaksyon mo sa mga sumusunod na sitwasyon? Isulat ang letra ng tamang sagot. Para sa unang bilang, ipinanukala ng sektor na magkaroon ng face-to-face sa pag-aaral sa ibang lugar. A. Matutuwa dahil matututo ng lubos ang mga mag-aaral. O B. Marami ang magsasawalang bahala ukol dito. Kung ang pinili mong reaksyon ay letrang A, magaling. At sa pangalawa, maraming bata ang nagsusumikap mag-aral sa kabila ng pagbabago ng panahon. A. Walang gadget para sa pag-aaral. B. Nakakahanga ang mga batang masipag mag-aral. Ang tamang sagot, letrang B, mahusay. At sa ikatlong bilang, hindi nabigyan ng module para sa susunod na linggo. Ano ang mararamdaman mo? A. Magagalit sa guro. B. Makipag-ugnayan sa guro. Ang magiging reaksyon natin ay letrang B. Makipag-ugnayan tayo sa guro. At pang-apat, binigyan ng pagkain galing sa lokal na pamahalaan. A. Matutuwa at magpapasalamat. B. Magrereklamo dahil kaunti ang natanggap. Kung ang pinili mo ay letrang A, magaling mga bata. At para naman sa huling bilang, nagsimula ang paglaganap ng COVID-19 virus sa ating bansa. A. Matatakot at malulungkot. B. Matutuwa at magagalak. Ang tamang sagot ay letrang A. Mahusay mga bata. Nagagalak ako at labis ang inyong pagtutok sa ating talakayan ngayong araw. Ngayon, tiyak ko na mas masasagutan ninyo ng maayos ang susunod na gawain. Basahin natin ang panuto. Basahin at unawain ang mga sumusunod na sitwasyon. Piliin ang angkop na reaksyon sa loob ng kahon. Isulat sapat lang ang tamang sagot. Atin munang basahin ang mga pagpipiliang sagot sa loob ng kahon.
Para sa letrang A, napawi ang kagutuman ng mga tao. B, mas lalong matututo ang mga mag-aaral. C, nagkaroon ng pagkakataong matuto ang bawat isa. D, maraming residente ang maililigtas sa paglanghap ng usok at ubo. At E, nawalan ng trabaho ang mga tao. At sa unang tanong, pinapatupad na ang pagkakaroon ng face-to-face classes sa Pilipinas. Ang tamang sagot ay letrang B. Mas lalong matututo ang mga mag-aaral kung ipapatupad na ang pagkakaroon ng face-to-face classes sa ating bansa. At sa ikalawang bilang, naglunsod ng iba't ibang programa ang lokal na pamahalaan ng Tarlac para matugunan ang pangunahing pangangailangan ng mamamayan sa kasalukuyang krisis na dulot ng pandemya. Kung ang sagot mo ay letrang A, magaling, napawi ang kagutuman ng mga tao. At sa ikatlong bilang, namigay ang kagawaran ng edukasyon ng mga libreng module para sa mga mag-aaral. Ang tamang sagot ay letrang C, mahusay, nagkaroon ng pagkakataong matuto ang bawat isa. At ang pang-apat, kahirapan patuloy na lumalaganap sa bansa. Kung ang naging tugon mo ay letrang E, magaling, nawalan ng trabaho ang mga tao. At sa panglimang bilang, paglikas ng mga residente dahil sa pagputok ng Bulkang Taal. Ang tamang sagot ay letrang D, magaling. Maraming residente ang maliligtas sa paglanghap ng usok at abo. Mahusay mga bata. Ngayon, tiyak ko na naiintindihan ninyo ang ating talakayan. Para naman sa susunod na gawain ang pagsasagawa, bilang panuto, ikahon ang tamang reaksyon mula sa mga sitwasyon. Sa unang bilang, inilunsad ng lokal na pamahalaan ng Pasig ang Green Hearts Project upang mapanatiling malinis ang kapaligiran at kumita ng pera mula sa basurang itinapon. A, lalong dadami ang basura sa paligid. B, magtatapon ang mga tao ng basura sa ilog Pasig. O C, nalutas ang suliranin sa kapaligiran at kumita pa ng pera. Ang tamang sagot ay letrang C, magaling mga bata. At sa ikalawang bilang naman, isa sa mga batas na pinaiiral sa ating bansa ang pagtuligsa sa mga kasangkot sa droga. A, hayaan mong dumami ang drug lord sa bansa. B, ipagbigay alam sa otoridad kung may alam kang taong gumagamit o nagbebenta nito. At C, ipagsawalang bahala ang mga babala ng pamahalaan. Ang magiging reaksyon natin ay letrang B, mahusay mga bata. At sa ikatlong bilang, ayon sa ulat panahon, napag-alaman mo na may paparating na malakas na bagyo kinabukasan. A, maglaro sa labas ng bahay. B, huwag problemahin ang paparating na bagyo sapagkat kinabukasan pa ito darating. At C naman, sabihan ang magulang upang maghanda sa paparating na bagyo. Kung napili mo ay letrang C, magaling. At sa ikaapat na bilang, anong uri ng pag-aaral ay nabago dahil sa pandemyang bumalot sa mundo? A, ang pag-aaral ay naging mahirap, ngunit sa tamang gabay ng magulang ay matatawid ito. At B, magiging madali ang pag-aaral. C,
dapat tutukan ng magulang ang kanilang anak upang matuto. Ang tamang reaksyon ay letrang A, mahusay mga bata. At sa huling bilang, ang magnanakaw ay patuloy na dumarami. A, hayaang nakabukas ang pinto ng bahay. B, mga taong walang magawa sa buhay. O C, maging maingat sa bawat pagkakataon. Ang magiging reaksyon mo ay letrang C, tama, magaling mga bata. Binabati ko kayong lahat sa mga naging sagot ninyo sa naging gawain natin. Natitiyak ko ngayon na marami na kayong natutunan tungkol sa ating talakayan. Marami ka bang natutunan? Magaling! Ano-ano ang iyong natutunan? At ang mga natutunan natin, una, ang pagbibigay ng reaksyon sa isang issue sa loob ng talata. Pangalawa, ang pagbibigay ng may akda ng kanyang paniniwala sa isang issue. At pangatlo, nasusuri ang angkop na reaksyon sa napakinggang paliwanag sa issue. Ano naman ang kahalagahan ng pagbibigay ng isang reaksyon sa bawat paliwanag sa napakinggang issue? Mga bata, mahalaga ang pagpapahayag ng sariling reaksyon dahil tumutulong ito sa atin na mapalawak ang kaisipan o kaunawaan at mabigyang diin ito kung kailangan. Nalalaman rin natin dito ang tunay na opinyon natin at kaalaman hingil dito at makapagbigay ng komento na maaring mapakinabangan. Napapagana rin nito ang lawak at kakayahang mag-isip. At bilang paglalahat mga bata, laging tandaan, ang pagbibigay ng reaksyon, ideya o opinyon tungkol sa isang issue ay isang mabuting kasanayan dahil na ipapahayag natin ang sariling saloobin, opinyon o pananaw hingil sa mga kaisipang inilahad. At para sa huling gawain ang pagtataya, bilang panuto mga bata, basahin ang nakatala. Pumili ng isang napapanahong issue na madalas mong mapakinggan sa telebisyon, radyo o social media. Ibigay ang iyong sariling opinyon o reaksyon at isulat ito sa kwaderno. Huwag kakalimutang isulat ng ating pamagat, magsikap, mamulat, magsulat. At ating basahin ang mga pagpipilian nating mga talata. Una, ang paglaganap ng sakit na COVID-19. Ikalawa, kahirapan sa pagbabasa ng mga estudyante. Ikatlo, pagbabawal ng cellphone sa silid-aralan. Ikaapat, impluwensyang hatid ng TikTok sa mga kabataan. At ang panglima, pagbabalik ng face-to-face classes. Magaling mga bata, iyan ang ating huling gawain. Binabati ko kayo, labis akong nasiyahan na kayo ay aking nakasama sa araw na ito. Ngayon, ay nais kong ilagay ninyo ang inyong kwaderno sa loob ng inyong envelope. Ilagay ito ng maayos at iwasang matupi o madumihan ang mga ito. Ngayong araw, nakapagbigay ka ng iyong reaksyon mula sa napakinggang paliwanag, sa issue mula sa napakinggang ulat. Sana ay marami kayong natutuhan at sana ay nasiyahan kayo sa ating talakayan at mga gawain. Tandaan ang ating hashtag abakada. Ako, Bibo, kasi dapat. Muli, ako si Kaislyn Hernandez Calma, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino.
Hanggang sa muli mga bata, paalam! Ang ASEAN New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, Kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Balen, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin.
Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino, Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Luningning Mendoza Galo, suma sa himpapawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa pagpagkatuto sa Most Essential Learning Competency na nakagagawa at nakapagpapahayag ng may matalinong pagpapasya para sa iyong kaligtasan. Narito naman mga anak ang larawan ng ating learners material na ating gagamitin sa ating talakayan sa ESP Baitang 5. Pakibuksan ito mula pahina 130 hanggang 134. At bago tayo pumunta sa ating bagong aralin, nais muna kitang tanungin anak tungkol sa inaral ninyong leksyon noong isang araw. Ang aking tanong ay, masama bang manood at magbasa ng mga malalaswang panoorin at babasahin ang isang batang tulad mo? Kung ang sagot mo anak ay opo, dahil ito ay may masamang epekto sa ating isipan, maging sa ating kinabukasan, magaling. Kung yan ang iyong sagot. Kaya nagagalak akong naaalala mo pa ang ating nakaraang aralin, kaya binabati kita anak. Ngayon naman, handa ka na bang matutong muli? Kung ready ka na, narito ang aking katanungan. Ano-ano ang mga dapat mong gawin kung may kalamidad sa inyong lugar? Kung ang sagot mo anak ay mag-iingat po ako, tama ka. Ngunit anak, sapat na ba na sabihing mag-iingat ka na lamang upang makatiyak sa iyong kaligtasan? Alam mo ba kung papaano ito gagawin? Maging ang mga hakbang nito tungo sa iyong kaligtasan? Iyan ang mga tanong na dapat nating alamin upang makatiyak sa ating kaligtasan. Dahil sa araw na ito ay ating tatalakayin ang paksa patungkol sa, sabayan niyo ako mga anak, anong ating paksa? Matalinong pagpapasya para sa ating kaligtasan pagdating sa mga kalamidad. Yan ang ating tatalakayin sa araw na ito. Alam niyo ba mga anak kung anong ibig sabihin ng kalamidad? Ito ay isang di inaasahang pangyayari na dulot ng kalikasan. At ang ibang dahilan naman ay maaaring dahil na rin ito sa kapabayaan at kawalan ng pagpapahalaga ng mga tao kasama na ang pagiging abusado sa paggamit ng ating likas na yaman. Kaya ang maling gawain ito ay nagdudulot ng malaking panganib at pinsala sa ating kapaligiran, kalusugan at hanapbuhay ng mga tao sa ating lipunan. Maaari tayong magkaroon ng kalamidad o yung tinatawag nating disaster anumang oras sa di inaasahang pagkakataon. Kaya mahalaga na tayo ay laging handa sa mga sakuna tulad ng lindol, landslide, pagputok ng bulkan, sunog, bagyo at pagbaha. Ang ilan sa mga ito mga anak ay madalas naman nating nararanasan taon-taon, di ba? Kaya mahalagang magkaroon tayo ng sapat na kaalaman upang maprotektahan ang ating mga sarili. Tama ba? Okay. Hindi kaila sa atin ang mga suliraning kinakaharap ng ating lipunan ukol sa pagpapanatili ng kaligtasan at kaayusan sa iba't ibang sektor. Lalo na sa mga pagkakataon na nakakaranas ang mga tao ng banta ng panganib. Kaya nararapat lamang na ang bawat isa ay nakasusunod ng maayos sa mga paalaala at alituntunin at lalong higit na gamitin sa panahong ito ang matalinong isipan sa pagpapasya para sa iyong kaligtasan.
At narito ang mga paalala mga anak para sa ating kaligtasan kapag may paparating na kalamidad sa ating lugar. Kaya sabayan niyo akong basahin at unawain ang mga ito. At ang unang dapat nating malaman ay, pakibasa mga anak, tama, kaligtasan pagdating sa sunog. Ang unang dapat nating gawin ay huwag paglaruan ang posporo at lighter. Dahil ito ang isa sa mga pinagmumulan ng sunog, kaya iwasan ninyong maglaro ng posporo lalo na sa loob ng inyong mga tahanan. Pangalawa, alamin ang mga maaaring emergency exit sa inyong tahanan at mahalagang magkaroon kayo nito upang mailigtas ang sarili sakali mang magkaroon ng sunog. Pangatlo, maging alerto sa mga amoy at usok sa bahay. Tignan agad ito kung kinakailangan upang makatiyak na walang nasusunog na bagay. Magsiguro anak upang matiyak ang ating kaligtasan. Tama ba? Okay, punta na po tayo sa pang-apat. Kung sakaling magkaroon ng sunog, huwag magtago sa loob ng bahay. Sikaping makalabas agad at makalayo sa sunog. Okay, panglima, kapag may sunog, kailangan mong dumapa agad. Gumapang at humanap agad ng pinto upang madaling makalabas mula sa nasusunog na bahay. Pang-anim, kung nasusunog ang iyong damit, anong gagawin mo anak? Huminto, dumapa at gumulong-gulong hanggang mapatay ang apoy sa iyong damit. At sumigaw ng malakas at humingi ng tulong upang marinig ka ng mga taong sasaklolo sa iyo. Pangpito, nakikinig pa ba mga anak? Pangpito, magkaroon ng plano ang bawat pamilya kung saan lalabas kung sakaling magkasunog. Ito ay napakahalaga upang hindi tayo makulong sa isang gusali. Pangwalo, makinig mga anak ha, magsagawa ng fire drill para magkaroon ng sapat na kahandaan lalo na sa ganitong uri ng kalamidad. Pangsyam, pag-usapan kung saan magkikita-kita sa labas ng bahay. Tandaan na huwag nang bumalik pa sa nasusunog na bahay mga anak. Kung may naiwang tao sa loob, ipagbigay alam agad ito sa mga bumbero upang masaklolohan nila ang naiwang tao sa nasusunog na bahay. At ang panghuli ay i-display ang emergency number na maaaring tawagan kung sakali mang may di inaasahang sunog na mangyayari sa inyong lugar. Dumako naman tayo sa susunod na hakbang. Nandyan pa ba kayo mga anak? Thumbs up lang sa ating Facebook chat box para alam ko na nandyan pa rin kayo para sa ating leksyon. Okay, basahin natin ang kaligtasan pagdating sa lindol. At bago mangyari ito, una, dapat maging alerto sa pag-uga ng kapaligiran. Lalo na kung ito ay lumalakas. Ito ay upang makagawa ka ng paraan para sa iyong kaligtasan. Pangalawa, dapat magkaroon ng kaalaman ang lahat ng miyembro ng pamilya sa kung ano ang aksyong gagawin. Alamin ang pinakaligtas na lugar sa bahay at huwag lumapit sa mga bintana at mga nakabitin na bagay. Pangatlo, maghanda ng emergency supplies katulad ng debateryang radyo, flashlight, first aid kit, imbak na tubig sa bote, pang 2 linggong pagkain, gas, gamot at pito. Magagamit mo ito upang makasurvive ka kung sakali mang matrap ka sa isang sakuna. Pang-apat, alamin ang main switch ng inyong tubig, gas at elektrisidad para maisara agad ito kung may emergency. Dahil maaari itong pagmulan ng matinding sakuna na ikasasawi ng buhay ng mga tao. Maliwanag ba mga anak? Lagi niyong tandaan yan ha? At narito naman ang mga dapat nating gawin habang, pakibasa mga anak, habang lumilindol upang masiguro mo ang iyong kaligtasan. Una, kung nasa loob ka ng bahay, manatili ka na lamang sa iyong
kinalalagyan. Tama. Ganyan ang inyong gagawin mga anak. Pakiramdaman ang kapaligiran at lumipat sa ligtas na lugar. Pangalawa na dapat mong gawin, kung ikaw naman ay nasa loob ng bahay at nagluluto, patayin agad ang kalan at isara ang tangke ng gas. Pumunta sa ligtas na lugar upang di madaganan ng mga mabibigat na bagay. Maging alisto sa lahat ng pagkakataon. Okay? Pangatlo, kung ikaw ay nasa labas ng bahay, pumunta sa lugar na maluwag ang espasyo upang makaiwas sa bumabagsak na mga bagay. Dumako naman tayo sa susunod. Basahin nga mga anak, pagkatapos ng lindol, narito naman ang dapat mong gawin. Una, tignan kung may mga nasaktan. Tiyakin kung ligtas na ang mga tao sa iyong paligid upang may report agad ito sa mga otoridad at maagapan ang anumang problema pagkatapos ng lindol. Pangalawa, tingnan kung may sira ang bahay o gusali. Kung malaki ang pinsala o sira nito, anong dapat mong gawin mga anak? Kinakailangan mong i-report ito at masuri ng mga eksperto upang makaiwas sa anumang disgrasyang maidudulot ito sa mga tao. Pangatlo, kung nakakaamoy ng gas, sabihan ang lahat ng miyembro na lumabas ng bahay. Sikaping mabuksan ang mga bintana at pinto at isara agad ang tangke ng gas ng maingat upang maging ligtas ang iyong pamilya. At ipagbigay alam ito sa pinakamalapit na istasyon ng bumbero. Okay? Pang-apat, kung walang kuryente, anong lagi nating ginagawa pag brownout? Tama, tinatanggal natin ang lahat ng mga nakasaksak na dekuryenteng gamit. Isara ang main fuse o breaker ng kuryente kung may panganib. Kailangang profesional o may sapat na kaalaman sa kuryente ang magsasagawa nito. At narito naman ang mga hakbang mga anak para sa kaligtasan pagdating sa baha. At bago ang pagbaha, kailangan mo na, basahin niyo dyan mga anak, okay? Sabayan niyo ako, una, maging alerto. Magmasid sa nangyayari sa paligid at makinig ng balita. Alamin ang mga bagong impormasyon tungkol sa bagyo. Pangalawa, tiyaking may nakaimbak na emergency supplies tulad ng inuming tubig, pagkain, pera, gamot, damit, bateryang radyo, flashlight, at dapat nakalagay ang mahalagang dokumento sa isang lalagyang plastik at nakatago sa ligtas na lugar. Ganyan ang gagawin niyo mga anak. Pangatlo, maging handa sa paglikas. Alamin ang lokasyon ng mga evacuation center. Magkaroon ng mga alternatibong daan na hindi bahain. Tiyakin din ang kaligtasan ng mga halagang hayop. Kapag pinayuhang lumikas, huwag mag-atubili at gawin sa pinakamadaling panahon. Okay? At ang pang-apat, pag-aralan ang plano ng pamilya. Nararapat na mabigyan ng kaalaman sa nakalaang lugar kung saan kayo magkikita-kita, kung sakaling magkahiwa-hiwalay kayo. Mayroon ding dapat numero ang taong tatawagan ng lahat ng miyembro ng pamilya. At ngayon ay dumako naman tayo sa mga, basahin nyo nga dyan mga anak, dapat gawin habang bumabaha. Kaya makinig mabuti ha. Una, maging alerto at magmasid sa nangyayari sa kapaligiran upang makaiwas sa anumang sakuna na maaari pang mangyari sa paligid. Pangalawa, iwasang lumabas ng bahay kung hindi kinakailangan upang hindi ka mapahamak. Kaya laging mag-iingat sa iyong makakilos mga anak dahil ang maling hakbang mo ay maaaring magdulot ng masamang epekto sa iyong buhay. Pangatlo, kung inabot ng baha ang inyong bahay, anong dapat gawin mga anak?
Tama, humanap agad ng mataas at ligtas na lugar at agad na lumikas sa lugar na binabaha kung kinakailangan, lalo na kung may payo na ang mga otoridad, di ba? Pang-apat, iwasan ang paglalangoy sa tubig baha upang hindi ka magkasakit. Tandaan na maraming mga bakterya, lalo na ang ihi ng mga daga ang nasa tubig baha, di ba? Kaya magdoble ingat ka upang maiwasan ang pagkakaroon ng sakit na tinatawag na leptospirosis. Pang-lima, kung baha na sa kapaligiran, patayin ang main switch ng kuryente. Ito ay upang walang mapahamak sa inyong pamilya at matiyak ang inyong kaligtasan habang nasa gitna kayo ng baha. Okay, maliwanag ba mga anak? At dumako naman tayo sa mga dapat gawin pagkatapos ng baha. Una, pakinggan ang babala kung ligtas na ang kapaligiran at kung maaari nang magsibalik ang mga pamilyang lumikas ng bahay. Pangalawa, mag-ingat sa pagbibiyahe. Mag-ingat ng gusto at tiyaking ligtas ang mga daan at lugar na nilalakaran mo. Bakit mga anak? Dahil maraming nakahambalang na mga bagay sa inyong daraanan. Kaya lagi tayong mag-ingat. Pangatlo, tingnan kung may mga pinsalang dulot sa bahay o gusali. At ingatan ang mga kable ng kuryente. No? Kung sakali mang may pinsalang nakita sa bahay, agad itong solusyonan upang hindi lumala ang pinsala nito. Pang-apat ay maglinis ng gusto sa inyong bahay upang maibalik ang dati nitong ayos at kalinisan. Ito ay upang masiguro din ang inyong kaligtasan. Maliwanag ba mga anak? May natutunan ba kayo? Dahil yan ang mga mahalagang paalala na dapat mong tandaan kung sakali mang may paparating na sakuna o kalamidad sa inyong lugar. Maging ito man ay sunog, lindol o baha. Sapagkat ang mga tinalakay natin ay malaking tulong upang ikaw ay maging alerto at nang maiwasan ang masamang epektong dulot ng kalamidad sa buhay ng isang tao. Maging sa ating kapaligiran, di ba? Dahil ang pagkakaroon ng wastong kaalaman ukol sa kung paano mo maiwasan ang sakuna ay napakahalaga upang makapagligtas ka ng buhay ng iyong kapwa, lalo na ang iyong pamilya. Diba? Maging handa at listo sa panahon ng kalamidad upang buhay ay maisalba. Intindihan mo ba ang ating aralin mga bata? Kung naunawaan mo nga ang ating tinalakay, maghanda ka na para sa ating katanungan. Unang tanong, bakit mahalagang maging ligtas tayo sa paparating na kalamidad? Ano ang iyong sagot, anak? Kung ang sagot mo ay upang walang masaktan at mamatay na tao sa epektong dulot ng kalamidad, magaling ka. Pangalawang tanong, ano ang dapat mong gawin upang masiguro ang inyong kaligtasan? Kung ang sagot mo ay dapat maging alerto at handa sa lahat ng pagkakataon upang makaiwas sa anumang sakuna sa paligid, kung iyan ang sagot mo, great job! Bakit kailangan mong paghandaan ang paparating na kalamidad o sakuna sa inyong lugar? Ang sagot mo ba ay upang makaiwas sa sakuna at maging ligtas kasama ang inyong pamilya? Tama ka kung ganon, sapagkat ang maagap na paghahanda ay higit na mas mainam para sa iyong kaligtasan. Kaya may mga paalala na ibinibigay ang gobyerno sa mga panahong may sakuna upang makapagsalba ng buhay ng mga tao. Okay, pang-apat, anong pinakamahalagang dapat gawin natin sa panahon ng kalamidad, lalo na sa mga sitwasyong hindi natin kontrolado ang mga nangyayari sa ating kapaligiran? Ang sagot mo ba ay dapat tayong manalangin sa Diyos? Mahusay! Sapagkat ang Diyos ang may kontrol ng lahat ng bagay.
Kaya magtiwala tayo sa anumang problemang dumarating at dapat matuto tayong lumuhod sa Kanya para sa ating kaligtasan at proteksyon, di ba? Kaya naman dapat nating pakatandaan ang tatlong mahalagang bagay na dapat nating isa-isip, isa-puso at isagawa sa panahon ng kalamidad. Una na dapat nating tandaan, maging alerto sa lahat ng panahon upang makaiwas sa anumang disgrasya. Sapagkat daig ng maagap ang taong masipag, kaya kailangan mong maging alerto sa bawat nangyayari sa iyong paligid. Pangalawa, na dapat mong tandaan ay tiyaking, sabay-sabay tayo mga anak, tiyaking, I am ready. Yan, maging handa sa paglikas upang mas maging ligtas ang inyong pamilya sa pamamagitan ng pagkakaroon ng sapat na supply ng mga gamit at pagkain sa panahon ng kalamidad o sakuna. At ang pangatlo ay ang pagkakaroon ng, basahin ninyo dyan, okay, pananampalataya sa Diyos na tayo ay Kanyang iingatan sa panahon ng kagipitan, lalo na ang mga di inaasahang pangyayari sa ating buhay, no? Ang pananampalataya ay ang lubos na pagtitiwala sa ating Diyos sa paraan ng pananalangin. Okay? Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong partisipasyon sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Kaya ipagpatuloy ang kagandahang asal hakbang tungo sa inyong pangarap. Okay? Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung ano ang natutunan ninyo mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Okay, narito ang panuto. Isulat ang tama kung ang mga sumusunod ay dapat gawin at mali kung hindi. Handa ka na ba? Unang bilang. Masayang naglalaro ng posporo o lighter sina Ana at Ben sa loob ng bahay. Ito ba ay karapat-dapat na gawin? Ano ang iyong sagot, anak? Magaling kung salitang mali ang iyong sagot. Dahil lubhang mapanganib ang paglalaro ng posporo. Pangalawang bilang. May bagyong paparating sa lugar nila Aling Maria. Kaya agad siyang nagtabi ng mga emergency supplies katulad ng debateryang radyo, flashlight at iba pa. Ano sa palagay ninyo ang wastong sagot? Mahusay kung ang sagot mo ay tama. Dahil kakailanganin mo ito sa panahon ng sakuna. Pangatlong bilang. Makinig mabuti mga anak ha. Nanonood ng TV si Ami nang biglang nag-brown out. Kaya nakalimutan niyang tanggalin ang lahat ng nakasaksak na dekuryenteng gamit. Karapat-dapat ba itong gawin? Ang wastong sagot ay mali. Dahil ito ay maaaring pagmulan ng sunog. Pang-apat na bilang. Si Lino ay laging nakikinig ng balita sa radyo upang malaman niya ang kalagayan ng kanilang lugar tungkol sa lindol. Ano sa palagay mo ang wastong sagot? Ang tamang sagot ay tama, magaling ka. Kaya dapat tiyakin sa bawat oras ang nangyayari sa inyong paligid. Okay? Magsiguro para sa inyong kaligtasan. Panglimang bilang, nagwawalis si Ray nang may napansin siyang usok at amoy gas sa loob ng kanilang bahay. Ngunit, pinagwalang bahala niya ito mga anak. Tama ba ang kanyang ginawa? Kaya ang sagot ay mali. Dahil anumang amoy at usok na nagmumula sa inyong bahay ay dapat agad na bigyang pansin upang makasiguro sa inyong kaligtasan. Okay? Kaya mga bata, ako ay may inihandang gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Huwag kayong mag-atubili na tawagan ninyo ang inyong mga magulang, maging ako na inyong guro upang magabayan kayo ng tama.
Isang leksyon na naman ng ating natapos at naway nag-enjoy kayo sa pakikinig ng ating broadcast. Kaya panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang Ginang Luningning Mendoza Galong na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. 1 FM. 1 FM. 1 lang yan. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. 1 FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. Pinakikinggan lagi kita. This is your one. Your only one. Your only one. 1 FM. 1 FM. Your only 1 FM. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26.
morning, learners. It is a brand new day, a brand new opportunity to explore and discover the mysteries of the world through science. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. We are also live at Channel 100 for Converge cable subscribers. Yes, you heard it right. Converge cable subscribers can also watch Project Shine Aral TarlakHenyo at Channel 100. Broadcasting live here at Kamiling Tarlac. This is Mark Jim Ibuksit, your teacher broadcaster for Science Grade 5. How are you today? I hope you are all doing great. I would like to invite you to join me in a meaningful learning experience at home. At this point, I want you to prepare your self-learning module in Science 5, as well as your pen and notebook so that you may take down some notes to remember as we go along with the lesson. Do you have it now? Great! Make it sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me loud and clear while listening to this program. I am looking forward to your active participation and hoping that you will listen attentively as we go along with our discussion. Are you ready now, learners? Before we start our lesson, let us first have a review on your previous lesson by answering the following activities. This is the direction. Write true if the sentence states fact and false if not. Again, write true if the sentence states fact and false if not. I will read the sentence twice. Write your answers on your notebook. For those who are watching via Facebook Live, type your answers on the comment section. Are you ready? Let's start. Number 1. Materials that allow heat and electricity to pass through them are called conductors. Materials that allow heat and electricity to pass through them are called conductors. True or false? Number 2. Metals are not good conductors of heat and electricity. Metals are not good conductors of heat and electricity. True or false? Number 3. All materials are good conductors of heat and electricity. All materials are good conductors of heat and electricity. True or false? Number 4. Nail is a good example of conductor. Nail is a good example of conductor. True or false? Number 5. Cooking pots and pans made of metals make cooking faster because they quickly allow heat transfer from the flame to the food being cooked. Cooking pots and pans made of metals make cooking faster because they quickly allow heat transfer from the flame to the food being cooked. True or false? Now, let us check your answers.
Number 1, materials that allow heat and electricity to pass through them are called conductors. The correct answer is true. Materials that allow heat and electricity to pass through them are called conductors. Number 2, metals are not good conductors of heat and electricity. The answer is false. Metals are good conductors of heat and electricity. Number 3, all materials are good conductors of heat and electricity. The answer is false. Not all materials are good conductors of heat and electricity. Number 4, nail is a good example of conductor. The correct answer is true. Nail is a good example of conductor. And number 5, cooking pots and pans made of metals make cooking faster because they quickly allow heat transfer from the flame to the food being cooked. The correct answer is true. Cooking pots and pans made of metals make cooking faster because they quickly allow heat transfer from the flame to the food being cooked. I hope you got all the correct answers. If you got 5, congratulations. And for those who are not, I still commend you for giving your best. On your previous lesson, you have learned that heat can be transferred in many ways, and one of which is through conduction. In conduction, heat is transferred from hotter to colder objects, and they must be in direct contact or touching each other. In terms of medium of transfer, materials that are involved in conduction are generally in solid form. Conductivity depends on thickness. The thicker, the better the conductor. Size. The shorter the size, the better the conductor. Temperature. With increase in temperature, electrons gain energy, causing better conductivity. Other ways of heat transfer include convection and radiation. Convection is the transfer of heat from one place to another by the movement of fluids. Radiation is the transfer of heat through empty space. Example is standing before a stove where your body feels the heat from it. Certain objects allow heat and electricity to flow in them while others don't. Hence, we have the classification of materials as conductors or insulators. Conductors are materials that allow heat and electricity to flow freely through them, allowing electricity and heat to be transferred from the source through them. Today, we are going to discuss about insulators. And later, we will have a side-to-side comparison between conductors and insulators. Again, conductors are materials that allow electricity and heat to flow freely through them, allowing electricity and heat to be transferred from the source through them. On the other hand, materials that are non-conductors or do not allow heat and electricity to pass through them are called insulators.
Insulators are materials that do not allow heat and electricity to pass through them. Materials that are made of plastic, silk, leather, glass, oil, and rubber are insulators. Let's clear things up. Conductors are materials that allow heat and electricity to pass through them, while insulators are materials that do not allow heat and electricity to pass through them. I hope that is clear with you. At this moment, let us compare conductors and insulators. Conductors are materials that allow heat and electricity to pass through them. Most materials that conduct heat are metals because their electrons can flow easily. Insulators are materials that do not transfer heat and electricity. The electrons of the insulators are not free-flowing, for they are tightly bonded with its atom. Examples of conductors are materials made of metals like aluminum, copper, iron, gold, silver, brass, and nickel. Examples of insulators are materials made of plastic, silk, leather, glass, oil, and rubber. Have you understood our lesson well? Is it now clear what are conductors and what are insulators? At this moment, let's have an activity. Identify if the following is a conductor or an insulator. Again, identify if the following is a conductor or an insulator. You may write your answers on your notebook. And for those who are watching via Facebook Live, type your answers on the comment section. Are you ready? Let us start. Number 1, T-shirt. T-shirt, conductor or insulator? Number 2, ceramic mug. Ceramic mug, conductor or insulator? Number 3, paper. Paper, conductor or insulator? Number 4, nail. Nail, conductor or insulator? Number 5, aluminum. Aluminum, conductor or insulator? Number 6, coins. Coins, conductor or insulator? Number 7, rubber. Rubber, conductor or insulator? Number 8, wood. Wood, conductor or insulator? Number 9, steel rod. Steel rod, conductor or insulator? Number 10, copper. Copper, conductor or insulator? Let us now see if your answers are correct.
Number 1, T-shirt. The answer is insulator. Number 2, ceramic mug. Ceramic mug is an insulator. Number 3, paper. The correct answer is insulator. Number 4, nail. Nail is a conductor. Number 5, aluminum. Conductor is the right answer. Number 6, coins. The answer is conductor. Number 7, rubber. Rubber is an insulator. Number 8, wood. Insulator is the correct answer. Number 9, steel rod. Steel rod is a conductor. Number 10, copper. Conductor is the correct answer. Now, I want you to count the number of your correct answers. I hope you got all the correct answers. For those who got a perfect score, congratulations! And for those who are not, I commend you for trying your best. Try harder next time. At this moment, let's have a wrap up. Conductors are materials that allow heat and electricity to pass through them. Most materials that conduct heat are metals because their electrons can flow easily. Examples of conductors are materials made of metals like aluminum, copper, iron, gold, silver, brass, and nickel. Insulators are materials that do not transfer heat and electricity. The electrons of the insulators are not free-flowing, for they are tightly bonded with its atom. Examples of insulators are materials made of plastic, silk, leather, glass, oil, and rubber. I hope you understood our lesson well. To measure your learning on the topic discussed, let's have an activity. This is the direction. Write C if the material is a conductor, and I if the material is an insulator. Again, write C if the material is a conductor, and I if the material is an insulator. Write your answers on your notebook. For those who are watching via Facebook Live, type your answers on the comment section. Are you ready? Let's start. Number 1, plastic bottle. Plastic bottle. Number 2, metal spoon. Metal spoon. Number 3, cloth. Cloth.
Number 4, rubber band. Rubber band. Number 5, gold ring. Gold ring. Let us now check your answers. Number 1, plastic bottle. The answer is I. Plastic bottle is an insulator. Number 2, metal spoon. The correct answer is C. Metal spoon is a conductor. Number 3, cloth. I is the correct answer. Cloth is an insulator. Number 4, rubber band. The answer is I. Rubber band is an insulator. Number 5, gold ring. The answer is C. Gold ring is a conductor. Did you get everything right? For those who got a perfect score, congratulations! And for those who are not, it is still fine as long as you did your best. Try harder next time. For your assignment, give 5 examples of conductors and 5 examples of insulators found in your homes. Give 5 examples of conductors and 5 examples of insulators found in your homes. I hope you learned a lot today. If you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0910-5755-024. Again, 0910-5755-024. This is Project Shine, Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTZ 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26. I would like to end up by saying, science is a part of our everyday life. Thank you and God bless. This is your science anchor teacher, Mark Jimbuksit. Until next time. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Nakatanggap kamakailan ang 456 na estudyante mula sa iba't ibang departamento ng Tarlac Agricultural University ng Connectivity Allowance. Tinatayang nasa kalahating milyong piso ang kabuang halaga ng nasabing allowance. Ang pamamahagi ng Connectivity Allowance ay parte ng programa ng TAU na parte rin ng kanilang 5-year strategy upang makahikayat ng mga estudyante na makilahok sa mga programa at special projects ng universidad. Dagdag pa rito, parte rin ng layunin nito ang i-boost ang university internationalization engagement na kasalukuyan lumalawak na sa Amerika. Gayon din ang itaguyod ang suporta ng TAU sa United Nations Agenda para sa Sustainable Development.
Pinangunahan kamakailan ng DILG Tarlac Locally Funded Project Team ang pagsagawa ng project monitoring at site validation sa Santa Ignacia, Tarlac. Ang isinagawang aktibidad ay parte ng Fiscal Year 2022 Financial Assistance to Local Government Units, a farm-to-market road sa Bagalayos, Barangay Timagwab, Santa Ignacia, Tarlac. Pinangasiwaan ni Engineer 3 Jeremy Diola at Engineer 2 Abigail Orsino ang exit conference kung saan ipinaliwanag ang mga nakalap na impormasyon tungkol sa proyekto, nang sa gayon ay masiguro ang kaligtasan at accessibility ng kalsada para sa humigit kumulang 2,300 na magiging beneficiaries nito. Kabilang din sa isinagawang aktibidad ang partisipasyon ni Santa Ignacia Mayor Nora T. Modomo. Isang dating rebelde mula sa barangay Mapalaksyaw, Tarlac City ang nagbalik loob sa pamahalaan. Ang 37-year-old na dating rebelde sa ilalim ng Underground Movement Organization ay kusang sumuko kamakailan sa Pura Municipal Police Station. Base sa report ni Police Major Arnedo C. Pineda, Chief of Police, isinuko rin ito ang isang homemade caliber .28 revolver. Kasalukuyan namang nasa kustodiya ng Pura Municipal Station ng nasabing armas para sa proper disposition nito. Isang cafe sa Tarlac City nagbigay kabuhayan sa mga PWDs. Nakapagbigay ng kabuhayan para sa mga PWDs ang Saklay Cafe sa Caritas Mission Center, San Luis, Tarlac City. Ang Saklay Cafe ay ang income-generating project ng Caritas Tarlac na naglalayong tulungan ng mga scholars at PWD sa Tarlac. Ang mga servers at staff ng Saklay Cafe ay binubuo ng mga PWD habang sila ay ginagabayan ng mga trained barista. Kabilang sa trabahador ng cafe ay si Myrna Lorenzana na nakikipaglaban sa sakit na polio. Ayon kay Lorenzana, ang anak nito ay isa ring PWD ang naging inspirasyon niya upang makapagtrabaho. Ayon kay Percy Oro, business consultant at volunteer sa Saklay Cafe, ang programang ito ay makakatulong sa mga PWD upang mas mapaganda ang kanilang buhay. Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam niyo na, yan ang longest basketball match. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun!
Good morning, everyone. Hello, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26 and also aired on Converge Cable TV Channel 100. This is simulcast over DZTC, Radyo Filipino Tarlac. I am teacher Agnes F. Valdez, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. And I am broadcasting live from Santa Ignacia, Tarlac. And I will be with you as we make the most out of our discussion this morning. Dear learners, are you ready for the next exciting and fun learning in mathematics? Make sure that you are in a comfortable place so that you can listen properly and attentively for today's episode. Okay then, please prepare your pen, your paper or notebook, and of course, your learner's material, the 21st Century Mathlets 5. And also don't forget to bring your water bottle beside you to be hydrated. Let's begin. Today we will learn more about polygons. We will describe and compare the properties of polygons, the regular and irregular polygons. Also, we will visualize congruent polygons. This is just a continuation of last Monday's topic with teacher Mercy Bognot about polygons. Are you ready? Let's have first a short review about polygons. In this activity, all you have to do is to listen to every question carefully, choose the letter of your answer, and write it on your paper. And if you are watching live on Facebook, please feel free to share them on the comment section. Are you ready? Let's begin. Here's my first question. What do you call the polygons that have diagonals lying in its interior? A, convex, B, non-convex. Again, A, convex, or B, non-convex. I will give you 5 seconds to answer. Time is up. If you answered A, that is right. Convex polygons have diagonals lying in its interior. Question number 2. A polygon with 7 sides is called blank. A, hexagon. B, heptagon. Again, A, hexagon. B, heptagon. You have 5 seconds to answer. Time is up. Okay, let's see if you got it right. The correct response is B, heptagon. Heptagon is a 7-sided polygon. Did you get it correctly? Very good. Now let's have the last item. Listen to the statement, then decide if it is true or false. A polygon is a closed plane figure made up of several line segments that are joined together. Is it A, true, or B, false? You have 5 seconds to decide. Okay, let's check. If your answer is letter A, then you are right. The statement is a correct description of a polygon. Great job, grade 5 learners. You really mastered your lesson with Teacher Mercy the other day. Now let's begin with our first lesson. Let us learn more about polygons. We will now describe and compare the properties of polygon, either a regular or irregular polygon. Have you heard about the famous Pentagon? It is the world's largest building where the United States Department of Defense is housed. It is shown on the picture. It is said that each of the 5 outside walls of the building measures 921 feet long. The building, based on facts, is modeled by a regular pentagon. Did you hear it right?
It is a regular pentagon. What do we mean by regular pentagon or the regular polygon? Regular polygon is a polygon whose all sides and angles are equal. If the building is a regular pentagon, then let us take its 5 outside walls as its sides and 5 corners as its angles. Hence, the sides are equal in length and the angles equal in measure too. Based on the figure, the measurement of angle A is 108 degrees. What do you think is the measurement of the other 4 angles? Yes, absolutely right. Each of the 4 angles measures 108 degrees. Let us take, for example, the square figure. Does it have sides with equal lengths and angle measure? Yes, it has. A square is a perfect example of a regular polygon. All the angles measure 90 degrees. Also, all the 4 sides of the square are of equal length. We can prove if a polygon is regular if all sides and angles are equal by measuring them. If you are to check if a polygon is regular, you can use a ruler to measure the lengths of its sides, and the protractor can be used to measure all its angles. On the other hand, we also have irregular polygons. Look at the figures on your screen. What can you observe? Yes, you are right. By simply looking at the figures, their sides have unequal lengths and the angles measured are not equal too. Irregular polygon is a polygon with unequal sides or angles. Let us use rectangle as an example of an irregular polygon. The rectangle has 4 angles measuring 90 degrees, but has only 2 pairs of equal sides. Therefore, it is still considered as an irregular polygon. Irregular polygons can still be called pentagons, hexagons, or nonagons, but they do not have congruent angles and equal sides. Let us look at the following figures and try to identify which appears to be regular or irregular polygons. Are you ready, kids? The figure is a tangram. I'm sure you still remember this one. Which of the polygons appear to be irregular? Look closely. You can comment down your answers for those who are watching live on Facebook. I will give you 5 seconds to choose all that appeared to be irregular polygons. Will you tell me now the figures? Here they are. Figure A, Figure B, Figure C, Figure D, Figure F, and Figure G. Did you get it right? You have sharp eyes, kids. Now, may I ask you, is there any regular polygon from the tangram? That is right. In our tangram, figure E, which is a square, is considered a regular polygon. Are you still with me, kids? That's great. We are done with regular and irregular polygons. Now let's learn about congruent polygons. Let me present to you once again our tangram. Observe and look for identical in shape and size. Polygon A and B are identical in shape and size, as well as polygons D and F. On the other hand, polygons C and E are both quadrilaterals, but they are not of the same size. Lastly, polygons A, B, D, F, and G are all triangles, but they do not have the same size.
polygons are said to be congruent if the corresponding sides are equal and the corresponding angles are congruent. The symbol for congruence looks like an equal sign with a short wavy line on top of it, which is read as is congruent to. Let us look at the illustrations on your screen. Those figures are irregular hexagons. The two polygons are congruent, so we have O, P, Q, R, S, T is congruent to U, V, W, X, Y, Z. The vertices O, P, Q, R, S, and T are matched with the vertices U, V, W, X, Y, and Z respectively. As long as the corresponding vertices match, they are said to be congruent. The corresponding sides that have the same measures are: line segment OP is congruent to line segment UV. Line segment PQ is congruent to line segment VW. Line segment QR is congruent to line segment WX. Line segment RS is congruent to line segment XY. Line segment ST is congruent to line segment YZ. Line segment TO is congruent to line segment ZU. Now, may I ask you, which angles are congruent? Can you tell? Perfect. The corresponding angles are as follows. Angle O is congruent to angle U. Angle P is congruent to angle V. Angle Q is congruent to angle W. Angle R is congruent to angle X. Angle S is congruent to angle Y. And finally, angle T is congruent to angle Z. Can you follow, kids? That's great. We are now moving on to example number 2. Which correspondences are equivalent to? The premise is triangle CBA is congruent to triangle ONM. In triangle CBA, congruent to triangle ONM, the vertices C, B, A matches with the vertices O, N, M respectively. Hence, we have line segment CB is congruent to line segment ON. Line segment BA is congruent to line segment NM. Line segment CA is congruent to line segment OM. Aside from their sides, we can also tell that the following angles corresponds to each other. And these are: angle C is congruent to angle O. Angle B is congruent to angle N. And finally, angle A is congruent to angle M. Did you answer them correctly? Well done, grade 5 learners. After checking their correspondence, we can say that the congruent means having the same measurement, both the lengths of the sides of a polygon and their interior angles. There you have it, grade 5 learners. We are done with the 2 topics on polygons. Great job! To sum up our lessons, let us always remember the following. Regular polygon is a polygon whose all sides and angles are equal, while irregular polygons are polygons with unequal sides and unequal angles. Also, keep in mind that the 2 polygons are said to be congruent if the corresponding sides are equal and the corresponding angles are congruent. Now, let us apply what you have learned. We will have a short activity about our lesson today. Use your pen and paper and try to answer the following. Number 1. The sum of the measures of the angles of a regular octagon is 1080 degrees.
What is the measurement of each angle of the octagon? How do we solve this problem? Let us recall the steps you learned from Sir Raymar last week. You can follow the steps UPSC, which stands for understand, plan, solve, and check. Step 1. Understand. What is asked? Our answer is the measurement of each angle of the octagon. What are the given facts? The given facts are the sum of the measures of the angles of a regular octagon, which is 1080 degrees. We should also take note that the octagon is regular. Step number 2 is plan. What will be our analysis? The octagon has 8 angles, and since it is regular, the angles have equal measure. What strategy are we going to use to solve the problem? Our strategy will be divide the sum of the angles by 8. Then what is the number sentence? 1080 degrees divided by 8 is equal to n. Moving on to step number 3, S for solve. Let us now carry out our plan. Solve 1080 divided by 8 is equal to, you are correct, 1080 divided by 8 is equal to 135 degrees. Are we done? Not yet. There's one more step to do. Step number 4. Check if your answer is correct. To check our answer, we just have to multiply 135 degrees by the number of angles, which is 8. 135 degrees times 8 is equal to, yes, 1080 degrees. Our answer is correct. Therefore, our final answer will be the measurement of each angle is 135 degrees. How are you getting along, kids? I hope you got the same answer as mine. Let us move to the second part of the activity. This time, you only need to write the letter of the correct answer. Again, if you're watching live on Facebook, just comment down your answer. Number 1. Are two squares congruent if the side length of the one square is equal to the side length of the other? A, yes, or B, no? Again, is it A, yes, or B, no? I will give you 5 seconds to answer. Time is up. The correct answer is A, yes. Now, let us move to item number 2. Two squares are congruent if one side has a length of 78. What is the side length of the other? Is it A, 87, or B, 78? Again, is it A, 87, or B, 78? I will give you another 5 seconds to answer. Time is up. The correct answer is B, 78. That's right. They have the same length. Moving on to item number 3. If triangle RST is congruent to triangle MNO, what is line segment RT congruent to? A, line segment MO, or B, line segment NO? What do you think is the answer? I will give you 5 seconds to choose.
Time is up. Our answer is letter A, line segment MO. Did you get it too? That's great. Keep it up, kids. Now, we're moving to number 4. Given the triangle PQR is congruent to triangle PUV, which of the following is certain? Again, given the triangle PQR is congruent to triangle PUV, which of the following is certain? A. Angle P is congruent to angle T. Letter B. Angle R is congruent to angle T. I'll repeat to you the options. A. Angle P is congruent to angle T. B. Angle R is congruent to angle T. Which do you think is certain? Your 5 seconds starts now. Time is over. Let's see. The correct answer is letter A. Angle P is congruent to angle T. Now we have the final item. Are you ready for number 5 item? Here is the question. Number 5. Are 2 polygons congruent if their corresponding sides have the same length? Again, are 2 polygons congruent if their corresponding sides have the same length? A, yes. B, no. Again, is it A, yes, or B, no? Write your answer. Another 5 seconds will be given to you. Five seconds is up. Now, the answer is? You got it right. That is A, yes. I hope you got high scores, dear learners. But if not, don't you worry. There are more activities to be done in order for you to master this lesson. Just remember to stay focused and give your best. To you, our grade 5 pupils, I salute you for being good listeners, always attentive, and always active. But wait, we are not yet done, for I will give you your next activity. For your post-listening activity, you may answer the activities found on your learner's material. Turn your 21st Century Mathlets 5 on page 230 to 231, the activity under Math Challenge. There are 4 items to answer. Read carefully each problem, then write and do what is asked for. Place your answers on a clean sheet of paper to be submitted to your math teachers. Dear parents and guardians, kindly assist and guide our learners in doing their task. Your guidance makes a big difference. Thank you so much. And of course, you can ask your math teachers who are always ready to assist you. There you have it. Congratulations, kids. You did a great job today. That's it for now. You will have more exciting and fun activities in mathematics next meeting. I hope you enjoyed our lesson and learned a lot from this session. Once again, I am Teacher Agnes F. Valdez, your Mathematics 5 anchor teacher, reminding you to stay home, stay safe, and stay healthy. Until next time!
Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang buhay sa mga masisipag na mag-aaral ng ika-5 baitang at sa mga ginigilig naming magbulang. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid ng Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Napapanood din tayo sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Nagagalak kami na makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na tiyak na maghahatid sa inyo ng kaalaman. Ako si Myra Bernabe mula sa distrito ng Silangang Concepcion, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa araw na ito. Handa ka na ba? Ikaw ba ay mahilig magbasa? Ang isang mahusay magbasa ay kailangang mahusay din sa pakikinig. Alam mo ba kung bakit? Dahil kailangan mong makabuo ng mga tanong sa iyong napakinggan. Nandito ako para samahan ka sa iyong panibagong paglalakbay. Handa ka na ba?
Natutuwa ako na handang-handa ka na. Pagkatapos ng ating paglalakbay at pag-aaral, ika'y inaasahang nakikilala ng mga salitang pananong sa pagbuo ng mga tanong, nagagamit ng mga salitang pananong sa pagbuo ng mga tanong mula sa salaysay at nakabubuo ng mga tanong mula sa salaysay. Bago tayo magpatuloy sa ating aralin, gusto ko muna kayong anyayahan na kumuha ng iyong papel at pansulat tulad ng lapis o ballpen upang dyan mo isusulat ang iyong mga sagot. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Sigurado akong naalala mo pa ito dahil tungkol ito sa nakaraan mong leksyon. Para sa iyong gawain, narito ang panuto. Basahin ang talata at pagsunod-sunurin ang mga pangyayari, lagyan ng bilang 1 hanggang 5. Ang pamagat ng talata ay ang elepante at ang mga bulag ni Pablo Quasay. Minsan, isang hapong mainit ang araw, may 6 na bulag. Sa zoo na masyal, nagkasundo silang doon ay dumalaw upang elepante ay makapanayam. Iyang unang bulag, siyang nagpasya. Diyos po, hintay, hindi ko madipa. Palagay ko parang dingding siya. Kagyat na sinabing kasabay ay tawa. Ikalawang bulag ay siyang lumapit. Hindi sinasadya, sa pangil kumapit. Bilog at makinis, totoong matulis. Pihong sibat ito, ang pagmamatuwid. Ulitin ko ang panuto, lagyan ng bilang 1 hanggang 5 ang mga pangyayari. Lumapit ang ikalawang bulag, may 6 na bulag ang namasyal sa zoo, nagpasya ang unang bulag, upang elepante ay makapanayam, nagkasundo silang doon ay dumalaw. Ang mga sagot ay: ang unang pangyayari, nagkasundo silang doon ay dumalaw. Ikalawang pangyayari, upang elepante ay makapanayam. Or nagkasundo silang doon ay dumalaw. At ang ikatlong pangyayari, upang elepante ay makapanayam. At ika-4 na pangyayari, nagpasya ang unang bulag. At ang ikalimang pangyayari, lumapit ang ikalawang bulag. Nakuha ba? Mahusay! Sa madaling salita, sa nakaraang aralin ay tinalakay natin ang pagsunod-sunod ng mga pangyayari sa tekstong napakinggan. Magpatuloy tayo sa ating talakayan. Tara na, simulan na natin. Kadalasan, napapansin natin na sa ating pakikinig o sa pagbabasa ay nakabubuo tayo ng mga katanungang mula rito. Dapat nating tandaan na isa sa mga dahilan kung bakit tayo'y nagtatanong ay upang maliwanagan tayo sa mga bagay na sa atin ay hindi malinaw. Nagtatanong din tayo para masagot ang ilang mga pangyayari o mga impormasyon na hindi pa natin naiintindihan. Ang tanong, ano ang nabubuo sa ating isipan kung hindi natin maliwanag na naintindihan ang ating mga naririnig at nababasa? Mahusay, talagang ikaw ay nakinig. Ang nabubuo sa ating mga isipan kung hindi natin maliwanag na naintindihan ang narinig at binabasa ay mga tanong o mga katanungan. Ating suriin ang mga salitang pananong na ano, saan, sino, kailan, bakit,
at paano ay mga salitang iyong dapat tandaan upang magamit mo sa pagbuo ng mga tanong mula sa salaysay na iyong napakinggan. Narito ang mga ilang halimbawa ng mga salitang pananong upang maging gabay mo sa pagbuo ng mga tanong. Tandaan na ang pangungusap na patanong ay palaging nagtatapos sa tandang pananong. Ginagamitan ito ng mga salitang pananong tulad ng sumusunod. Ang pananong na ano? Ang tanong kung ang nais malaman ay bagay, pangyayari, katangian o pagpapahalaga. Halimbawa, anong pandemya ang lumalaganap sa kasalukuyan? Ang pananong na sino? Ang tanong kung ang nais tukuyin ay tao o tauhan. Halimbawa, sino sa mga Mobile Legend characters ang pinakapaborito mo? Ang pananong na saan? Ang tanong kung ang gustong tukuyin ay lugar. Halimbawa, saang bansa nagsimula ang COVID-19? Ang pananong na kailan? Ang tanong kung ang nais tukuyin ay oras o panahon. Halimbawa, kailan nagdeklara ang pamahalaan ng total lockdown? Pananong na bakit? Ang tanong kung kailangan ng paliwanag na sagot. Halimbawa, bakit kailangan natin magsuot ng face mask at face shield sa tuwing lalabas ng ating bahay? Ang pananong na paano? Ang tanong kung tinatanong ay paraan o pagkaganap ng kilos. Halimbawa, paano tinutulungan ng pamahalaan ang mga biktima ng COVID-19? Pananong na alin? Ang tanong kung pumipili sa pagitan ng dalawang tao, hayop, lugar o pangyayari. Halimbawa, alin ang ginagamit mong sabon? Safeguard o Dove? Ang pananong na ilan? Ang tanong kung ang itinatanong ay dami o bilang. Halimbawa, ilang baso ng tubig ang iniinom mo araw-araw? Nangyayari ang pagtatanong upang mabigyan ng pagkakataon ang bawat isa na mag-isip tungkol sa mga bagay na pinag-uusapan. Napag-uugnay rin sa pagtatanong ang mga napag-aralan at karanasan ng tao. Naintindihan ba ninyo ang ating aralin, mga bata? Magaling! Para sa iyong gawain, narito ang panuto. Pakinggang mabuti ang talata at pagkatapos ay bumuo ng mga tanong gamit ang mga salitang pananong na saan, kailan, ano, alin, at sino. Gawin ito sa sagutang kwaderno. Ang pamagat ng talata ay ang mga mag-aaral ay sama-sama sa kantina tuwing reses. Kantina ito ng paaralan. Ayon sa kanila, may mahal at mura na mga paninda rito. Masarap ang mga pagkain at malinamnam. Malinis ang mesa, pero minsan marumi ang basahan. Maingay ang ilang mga bata pag recess, pero mas marami ang tahimik. Nagkakatuwaan sila tuwi na. Masaya sila. Ulitin ko ang panuto, bumuo ng mga tanong gamit ang mga salitang pananong na saan, kailan, ano, alin, at sino. Gawin ito sa sagutang kwaderno. Bibigyan ko kayo ng ilang segundo para sa pagsagot. Ang tanong sa unang bilang ay binuo ko na. Gawin mo na lamang ang mula sa ikalawa hanggang 5.
Narito ang maaaring sagot. Para sa unang bilang, saan nagpupunta ang mga mag-aaral tuwing recess? Ang pananong na kailan? Kailan nagsasama-sama ang mga mag-aaral sa kantina? Anong uri ng paninda o bilihin ang mabibili mula sa kantina? Alin ang masarap sa kantina? Sino-sino ang maiingay kapag recess? Nakuha ba mga bata? Magaling! Gusto kong balikan mo kung paano nga ba ang pagbuo ng mga tanong sa nabasang teksto. Siguradong masasagutan mo muli ang mga pagsubok na ito. Narito ang panuto. Pakinggan ng maigi at sikaping unawain ang salaysay. Pagkatapos, bumuo ka ng mga tanong gamit ang mga salitang pananong na paano, bakit, sino, ano, ilan. Gawin mo ito sa iyong kwaderno. Ang pamagat ng salaysay ay ang magkapatid. Ang magkapatid na sina Teng at Enjeza ay kapwa matalino. Masipag mag-aral si Teng. Mahilig manood ng telebisyon si Enjeza. Tumutulong si Teng sa mga gawaing bahay. Samantalang naglalaro si Enjeza. Higit na ibig ni Enjeza na maglaro. Samantalang pagbabasa ng mga aklat si Teng. Kahit na may mga pagsusulit kinabukasan, maagang natutulog si Enjeza. Samantalang nagpupuyat sa pag-aaral si Teng. Nang dumating ang pagtatapos ng klase, karaniwang nagtapos si Enjeza at nagkamit ng unang karangalan sa klase si Teng. Ulitin ko ang panuto, bumuo ng mga tanong gamit ang mga salitang pananong na paano, bakit, sino, ano, ilan. Gawin mo ito sa iyong kwaderno. Bibigyan ko kayo ng ilang segundo sa pagsagot. Ang mga sagot ay maaaring ganito. Paano nagkaiba ang magkapatid na Teng at Enjeza? Bakit? Bakit nagtapos na may karangalan si Teng? Sino? Sino sa magkapatid ang mahilig manood ng television? Ano? Ano ang hilig ni Enjeza? Ilan? Ilan kaya ang television sa bahay ng magkapatid? Nakuha ba mga bata? Mahusay! Ngayon sa bahaging ito, mas lalong masusukat ang kaalaman at kagalingan mo. Sagutin mo ang mga gawain. Sundin mo lamang ang panuto. Alam ko masasagot mo ang mga ito. Narito ang panuto. Pakinggang mabuti ang kwento. Ang pamagat ng kwento ay ang panaginip ni Eliza, ni Arnida C. Pascual mula sa Buena Vista Elementary School. Si Eliza ay isang batang masayahin, bibo at masipag. Ngunit minsan may pagkapilya. Bata pa lamang siya nang mawalay siya sa kanyang mahal sa buhay. Naiwan siya sa pag-aaruga ng kanyang lola. Mahilig siyang gumuhit at kalaunan naging libangan na niya ito. Madalas niyang iguhit ang kanyang pamilya. Tuwing gabi,
Madalas nilang mapag-usapan ng kanyang lola ang tungkol sa mga panaginip. Ano ba ang panaginip, Lola? Ang tanong niya. Apo, ang panaginip ay katang-isip lamang. Ito ay isang nararanasan kapag ikaw ay natutulog. Ang panaginip ay maaaring mangyari o hindi. Wika ni Lola. Ganito ang iyong gawin. Itala mo sa isang kwaderno ang iyong mga panaginip. Malay mo, mangyayari ang mga ito sa tamang panahon. Ang turan ng kanyang lola. Niyakap ni Lola ang kanyang apo at hinalikan sa pisngi. Maaga siyang natulog ng gabing iyon. Mataas na ang sikat ng araw nang siya ay magising. Pagkagising, siya ay nagdasal muna at dagli niyang kinuha ang kanyang kwaderno. Itinala niya ang kanyang mga panaginip. Unang panaginip, napanaginipan niya ang kanyang ina at mga kapatid na namamasyal sa karnabal. Pangalawang panaginip, siya ay nasa isang entablado at masayang tinatanggap ang kanyang diploma. Pangatlong panaginip, palakpakan at hiyawan ng mga tao ang maririnig habang pinapakita niya ang kanyang mga paintings sa exhibit. Sa paglipas ng mga araw, patuloy pa rin siya sa kanyang mga panaginip at patuloy pa rin ang kanyang pagtala sa mga ito. 9 na taong gulang na siya ngayon. At isa sa mga naitalang panaginip ni Eliza ay natupad na. Para sa iyong gawain, narito ang panuto. Punan ng wastong salitang pananong ang bawat patlang upang mabuo ang kaisipan ng mga sumusunod na tanong. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Para sa unang bilang, patlang ang batang maagang nawalay sa kanyang magulang. Ang tamang sagot ay, sino? Magaling. Para naman sa ikalawang bilang, patlang ang unang panaginip ni Eliza. Ang tamang sagot ay, mahusay. Para naman sa ikatlong bilang, patlang niya itinatala ang kanyang panaginip. Kung ang sagot mo ay saan, ikaw ay tama. Para naman sa ika-4 na bilang, patlang ang katangian niya. Ang tamang sagot ay, magaling. Para naman sa ika-5 bilang, patlang itinatala niya ang kanyang mga panaginip. Ang tamang sagot ay, bakit? Magaling. Para naman sa pangwakas na gawain, narito ang panuto. Punan ng wastong salita ang bawat patlang upang mabuo ang kaisipan ng pangungusap. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Para sa unang bilang, ang patlang ay paglalahad o pagpapahayag ng pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari na maaaring gawa-gawa lamang o di kaya ay nakabatay sa totoong buhay. Ang tamang sagot ay salaysay, magaling. Para naman sa ikalawang bilang, ang salitang pananong na patlang ay tumutukoy sa dahilan o sanhi. Ang tamang sagot ay bakit? Mahusay. At para naman sa ikatlong bilang, ang salitang pananong na patlang ay tumutukoy sa oras at panahon. Kung ang sagot mo ay kailan, ikaw ay tama. Para naman sa ika-4 at ika-5 bilang,
Upang makabuo ng mga tanong sa napakinggang salaysay, mahalagang malaman ang mga salitang pananong tulad ng bakit, kailan, patlang, ano, sino, at patlang. Kung ang sagot mo ay saan at paano, ikaw ay tama. Magaling! Natutuwa ako dahil nakasunod kayo sa ating talakayan. Dito nagtatapos ang ating aralin. Binabati ko kayo mga bata. Labis akong nasiyahan na nakasama ko kayo sa araw na ito. Sana marami kayong natutuhan sa ating talakayan. Muli, ako si Binibining Myra Bernabe, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Hanggang sa muli, paalam! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang